This is the remix of Pilipinas Music Mix Official. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I hear it even in my sleep. I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. Ayan, may kami kayo shoutout sa imo diha, bay. Bisayang dako. Salamat, bay. Iba na alaway, may kami kayo shoutout sa iyo, Tamsak. Ayan, Bisayang dako, unang tusok, bay. Salamat kayo, bay. Bana Lawi, maraming salamat. Ayan, Bisayang dako, iba na alawi, MLSO. Lovers Mon, bigyan shoutout sa iyo, Lovers Mon. Salamat sa iyong patamsak lang. Ayan, Lovers Mon, salamat. This is the remix of Pilipinas Music Mix Official. Bisayang dako, hi, Bisayang dako, sabi ni Ibana Alawi. Ayan, Lovers Mon, Emily so Bisayang dako. Ayan, si Maura Vlog, damsak ko. Sumika shoutout sa iyo, Maura Vlog. Joy Umapas Vlog, MLS host, Tamsakdan, miga shoutout sa iyo, Joy Umapas Vlog. Bisayang dako, MLS Lovers Mon, Ibana Alawi, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, proud OFW si Nanay, miga shoutout sa iyo dyan. Kent Parent, hi, miga shoutout sa iyo, Kent Parent.
Ayan, Ibana Alawi, Kent, Faren, proud OFW si nanay. Ayan, si lovers mo nagbaba ng bahay. Maria Helen, mega shout out to you, Maria Helen. Hello, friends. Marie family, mega shout out to you. Assalamualaikum, Marie family. Proud OFW si nanay, ayan, nagbaba ng bahay. Ibana Alawi, ayan, nagbaba din si Ibana. This is the remix of Filipinas Music Mix Official. Ayan, probably si nanay, ayan, si Maria Helen. Joy Umapas Vlog, ayan, JL Valenciano Tamsak Host, mega shout out sa iyo, Idol JL. Nida Villaruel Vlogs, hello po host, dugay na po, dikit. Nakadikit ka na ba host sa ako gamay nga payag, duawa daw po, kumusta na ako. Ayan, Nida Villarreal, ayan, salamat. Sige, babagbalay ako tanawon ha. JL Valenciano, Bisayang Dako, salamat, proud of si nanay. Ayan si Marie family, guys, please connect. Ayan, Sweet Smile, mega shoutout sa iyo, Sweet Smile, daghang salamat ha. Hello po host, mega shoutout sa iyo, Sweet Smile. Daghang salamat, Sweet Smile. Proud of si nanay, Marie family Dan. Ayan, Vians Vlog in Hong Kong, tamsak na po, mega shoutout sa iyo, Vians. Sweet Smile, agi lang po para magtamsak. Ayan, salamat, Sweet Smile ha. Salamat sa iyong pag-agi diha. JL Valenciano, ayan, kuwala. Proud of si nanay, welcome Bisayang Dako. Ivana Alawi, JL Valenciano Dan. Ayan guys, magdikitan at maglapag. Lovers Mon, ayan, nagbaba si Lovers Mon. Maria Helen VR.
Ayan, Bisayang Dako. Palablab guys kay Bisayang Dako. Ayan, Nida Villarreal. Ayan, tignan ko ngayong bahay mo, ma'am. Dikit. Dikit rata sa amin, ma'am, pero tagaan ka. Ayan na, Nida Villarreal. Ayan na ako sa balay ni mo, ma'am, ha? Ayan na ako sa balay. Ang ikalima na account na ako, idikit na ako sa imo. Ayan, Vians Vlog OFW palablab. Ayan, sweet smile. Ayan, swipe ko ba kita kog live ni mo? Kaya ito nga, nasa gabi, DERI annex na lang po, anhi ko. Sige, sweet smile. Ing ani gyud ang ako, LS. Sayo sa kabuntagon. Mao gipalitan na ako na ang LS sa kabuntagon. Ayan, Kuala. Ayan, Joy Umabas Vlog. Bian Vlog in Hong Kong. Guys, palablab kay Bisayang Dako. Ayan, Joy Umabas. Kent Parent done. Kent Parent. Ayan, Nilda Villarreal, ma'am. 610. Ayan, pag 610 ako sa bahay mo. Salamat po diha, ha? Ayan, sweet smile. Lagi, sige host, thanks. Ayan, sige. Salamat kaayo, sweet smile, ha? Ayan, si Bisayang Dako. Salamat, bye. Palablab guys sa nakapin, Bisayang Dako. Joy Umapas, Ibana Alawi, Dan Pasukli. Ayan, si Joy Umapas, nagbaba ng bahay. JL Ibana Alawi, Dan. Ayan, si JL Valenciano. Ayan guys, magdikitan. Yung mga hindi pa nakapagdikit. Proud OFW si nanay, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, si GL Valenciano, Proud OFW. Maria Helen, Lovers Mon. Guys, palablab din sa bahay ni Lovers Mon. Napaka-legit niyan. Joy Umapas Vlog. Ibana Alawi, Joy, dating dikit. Is our family creation. Mega shoutout to you. Ayan, Joy Umapas. How are you? I'm fine. Is our family creation. Guys, palablab sa nakapin. Kaya Bisayang Dako. Ayan, si Bisayang Dako. Nida Villarreal Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Ibana Alawi. Ayan, mag-isdaan kayo guys. Angel Collins. Mega shoutout sa Angel Collins. Good evening host. Good evening din sa'yo. Ayan, Bians Vlog, Jan Valenciano, Proud OFW si Nanay, Angel, MLS o sa lahat. Maria Helen, Gift Yankee TV, mega shoutout to you. Thank you so much for coming again, Gift Yankee TV. Balin Santiago, Tamsak, mega shoutout sa iyo, Balin. Ayan, Joy Umapas, Balin Santiago. Lovers Moon host, patamsak sa new upload. Sige. Puntahan ko yan, Lovers Moon. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Lovers Moon. Sky, Dubai, can be seen the hotel where we stay. Ayan, dito ako sa bahay mo, ha? Tamsakan natin yan. Panoorin ko muna, sayang. Tapusin ko lang panood. Ayan, Jeff Yankee, Joy Umabas Vlog. Ayan, Lovers Moon, thank you. Welcome. GL Valenciano guys, paayos naman po ng bakas, sabi ni GL. Omen Di Marty, mega shoutout sa iyo.
Ayan guys, ayusin yung pag nagbakas guys ha. Huwag kayong magmamadali. Panoorin ninyo yung video. Balbinyaranda, Kulkogdan, Lumon. Miga shoutout sa Lumon, Balbinyaranda. Ayan, Ibana Alawi, Humin Dumarti, JL Valenciano, Bian Vlogs. Ayan, si JL, New Brain Dikit, spam na po yan. Ayan. O mga spam yan pag ganyan ha. Huwag kayong magbakas ng new print lang. Ayan, Balbinyaranda, Lumon, miga shoutout sa'yo. Balbinyaranda, miga love shoutout, sabgan mo Lumon. Kung may balita de Lumon. Ayan guys, magdikitan. Guys, palablab kay Balbinyaranda, ang aking pinsan. Gip Yankee, Ibana, I'm done to you. Thanks. Habayna, miga shoutout sa iyo, Habayna. Tamsak host, ayun may jacket ka na, Habayna. Salamat sa iyong patamsak. Omindi Marty, ayan, Jinmar, Tamsak dan host, miga shoutout sa iyo, Jinmar. Padikit guys, sukli agad sabi ni Jinmar. And si Angel Collins, Ibana dan sa iyo, JL Hominda. Ayan, si Habayna, thanks host, welcome JL, nagbaba, Habayna. Ayan, Homie Marty, guys, palablab sa nakapin, kaya bisahin ako. Ayan, si Balbinyaranda, guys, palablab sa aking pinsan. Pinsan na guwapo kumanta yan, guys. Si Balbinyaranda. Gip Yankee TV, please connect the house of Gip Yankee. Maria Helim, guys, ayan, please connect. Ayan, Lovers Moon, palablab guys sa bahay ni Lovers Moon. Humendi Marty, Angel Collins. Bian, OFW in Hong Kong, Humendi Marty dan. Balbinyaranda, mas guwapo ka, Lumon, ikaduha lang ako. Guwapo ako makainom dalang taba, Lumon. Ay, habay na bisayan dako, Dan. Darna, miga shoutout sa iyo, Darna. Jinmar, ayan, Balbinyaranda, Dan. Habay na, Darna, OTW. Ayan guys, magdikitan. Angel Collins. Jovines Vlog, MLS sa host. Miga shoutout sa iyo, Jovines. Ayan, may jacket ka na, Jovines. Bisayang dako. Habay na, salamat. Balbinyaranda, samot, bahal, Lumon. Samot, gidahol, bahal. Ayan, Hamin de Marti, Bisayang dako, Grace, MLS o Giovannis. Hakdok. Miga shoutout sa iyo, Hakdok. Ayan, Hakdok. May jacket ka na, ha? Jinmar, ayan, pakibaba na bahay mo. Angel, Humindi Mardi. Ayan, Havay na, Humindi Mardi, Hakdok, hula. Lovers Moon, Humindi Mardi. Hakdok, hula. Bisayang dako, MLSO, Hakdok.
Yan ang pangalan, hotdog. Balbel niya randa guys, note po palalabs at least 2 to 3 minutes. Mga di masayang ang pagdikit, huwag magmadali. Ayan, Maria Helem Chinmart Darna Dan Pasukli. Ayan guys, panoorin ng mabuti at saka mag-comment sa naayon. Heller, idols, mega shoutout sa iyo, idol Heller 77 Mix. Kaya guys, dikitan ninyo yan si Heller 77 Mix TV. Maraming banana yan sa kanyang LS. Habana, salamat Heller 77 Mix. Amin di Marty. Hula, ayan. Bisayan ako Heller Mix TV. Guys, padikit dyan kay Heller. Maraming mga isda yan sa kanyang LS. Ayan, Passion and Art Design. Hi, mega shoutout sa iyo, Passion. Ayan, Heller. Idol, may jacket ka na ha? Welcome. Ayan, Mr. Banks, mega shoutout sa iyo. Akdok, Homindi Marty, Dan Pulpa. Nature Gym, pasali ho. Sige, sali ka na. Balbin Yaranda, ayan, mega shoutout sa iyo, Nature Gyms. Ayan, Idol, Heller 77 Mix Vlog guys, ayan ipin muna natin guys ang ating bisita. Ayan guys, palablab kay Heller. Ayan, nakapin. Puntahan nyo guys, mabait yan host. Ayan, palablab sa nakapin guys kay Heller. Ayan, GL Valenciano, Havana. Ayan, Ginmart, Lovers Moon, Dan Sukli. Hakdok, Balbinyaranda, Dan Pulpak. Ayan, Pinay USA. Tamsang, mega shoutout sa iyo, Pinay USA, Balbinyaranda. Ayan, Pinay USA, mention lang. Guys, palablab sa nakapin, guys. Palablab sa nakapin. Legit yan, legit. Ayan, Havana, Jimart, Dan. Ayan guys, unahan nyo yung nakapin para makadalo kayo sa kanyang LS. Galing ako kanina doon, namingwit. Ayan, Darna John Valenciano, Dan Pinay USA. Ayan, please, 3 to 5 minutes only. Salamat, sabi ni Heller. Ayan, Hakdok, Balbinyaranda, Dan na po. Ayan guys, magdikitan. Heller, thank you host. Ayan, welcome. Guys, lablabin nyo yung nakapin. Maraming isda dyan. Galing ako doon kanina, namingwit. Ayan, Hawaii na Hadok OTW. Ginmart, ayan, Hawaii na Dan, Hakdok, Homen, Dan. Aida Vitor, hello Idol, mega shoutout sa iyo, Aida Vitor. Ayan, may jacket ka na, Aida Vitor. Salamat sa iyong paharap. Ayan, Ginmart, ayan si Maura. Felix Midrano, mega shoutout sa iyo, Felix, tamsak Dan Idol. Ayan, maraming salamat Felix. Ayan, Aida, may jacket ka na rin. Hawaii na Pinay USA, mention lang me. Ayan, Darna, Habana Dan, Aida, tamsak Dan. Hawaii na, ayan, salamat sa iyong patamsak, Aida. Guys, palablab sa nakapin. YouTube Bono, bro. Mayong gabi sa imo diha, bro. YouTube Bono. Salamat kayo, YouTube Bono. Ayan guys, napakabait niyan si YouTube Bono. Ayan, Hawaii na things, Darna, Felix Medrano, from Cebu. Mayong buntag kaninyong tanan diha sa Cebu. Ayan, Pinayo is Freya. Hi host, mega shout out to you, Freya. Proud OFW Sinanay, John Martin Tico. Giovanni's 77 Dan. YouTube Bono, ayan, Handgok, Pinay, isa USA Dan. Proud OFW Felix Medrano, guys. Ayan, mayong gabi, bro idol. Ayan, mayong gabi po sa imo diha, Felix. Guys, palablab sa nakapin. Freya Tamsak, ayan, Hawaii na, Proud OFW. OTW7 Hawaii na. Ayan guys, unahan nyo yung nakapin natin guys. Unahan nyo si Heller 77 Mix TV.
Mr. Box, Ilohos, tuslok agad sa imo LS. Agoy, Mr. Box, daghang salamat. Ayan na, Aida, YouTube Uno, Vina, USA, Mr. Box. Joy Umapas, Handok, Aida, Vitor Dan. Heller, Giovannis, thank you. Ayan, YouTube Uno. MG, Istyuka Vlog, miga shoutout sa iyo, MG. Joy Umapas, nakapin, dating dikit. Steven Moore, thumbs up, miga shoutout sa iyo, Steven Moore. Ni George Jim, ayan nagbaba. Felix Midrano, dikit na kita kabisda ka. Guys, balablab sa nakapin kay Heller 77 Mix. Havana, ayan na, Venus Vlog OFW nagbaba. Felix, Bisay pa imo, dikit dan. Sige, Felix. Ibaba mo yung bahay mo, Felix. Para balikan kita. Ayan, Hadcock, Heller. Please, 3 to 5 minutes only. I will do the same. You can give you WH. Salamat. Ayan. Ayan, Binayo SE, handok. Isayan dako guys. Ayan, Binayo SE. Maura Vlog, Hakdok, Heller, dana po. Kuya, Felix Medrano. Ayan, Idol. Ayan, Felix, nandito ako sa bahay mo, ha? Ayan, Felix, nasa bahay mo ako, ha? This is the mix of YouTube. Idol. Ayan, Hancock, Balbinyaranda, Dan. Ayan, Biangs Vlog, Felix, iwan lang ng bakas para masundo ko kayo. Ayan, Handok. Rhea Heller, Handok OTW, Proud OFW, si Nanay Ivana. Felix Mandrano, salamat host. Ayan, welcome. Ayan guys, mag-isdaan lang kayo. Yung nakapin natin guys. Pinayo is the Mara Vlog dan sa iyo. Ayan, Pinayo is the Freya. YouTube. Idol. Si MG, ayan, handok dan. Bian's Vlog, Freya, Havana. James Gibi, Mika shoutout to you. Damsak, thank you so much, James Gibi. Freya, Hamindi Marty. Yeah, guys, please connect the house of James Gibi, pangat program. MG, F.I. Bana Basokli. Giovannis, ayan, Freya. Proud FW si Nanay JL Valenciano, don't worry, delete ko na para di mag-spam. Ayan, Havana, Hamindi Marty, Handok, Dan, MG. Proud FW, ayan, Freya, guys, please leave your footprint. Hamindi Marty, Bana, Freya, Dan. Ayan, guys, maglablaban, palablab sa nakapin, guys, nakapin. Dili ni picture, video ni. Ay para. Oh. Unsa man imong ginabuhat? Magato ta sa estasyon. Ayan, guys, dikitan. Dili ka mag-inana. Kay kami nagtrabaho me. Ano man, gunsa man ka, nganong wala man ka girespeto. Ayan, Stephen Moore, Felix Madrano, Maricel Popular, we're old friend. Guys, balablab sa nakapin, Havana, Bisdak, Heller guys, balablab kay Heller, 77 Mix TV, dami yan. Omin di Marty, Dan Sukli, thanks. JL, kala ko may nag-aaway nandyan, host. Music yan, music. Music na bodods. MGN, Hamin di Marty, Dan, Felix Madrano, ayan, Havana. MG, Joy Umabas, Proud FW host, Dan sa nakapin. Ayan, salamat, Proud FW. Rizal Marquez, Tamsak host. Miga shoutout sa iyo, Rizal Marquez. JL, ayan, Handok, Dan Bian, Pulpak. Felix Madrano, guys, palablog kay Felix.
Ibana, ayan, JL, Maura Vlog. Andok Bien Dance Vlog po. Heller, katawa si Heller. Intro yun ng budots-budots. Intro ng kanta nila. Ayan, Bisayan dako guys, Felix, just leave a comment. Aida Vitor, Heller, 3 Dandiket. Joy Mapas, Aida Vitor, palablab kay Aida guys. Ayan, MG, Ivana Alawi. Ayan si Ivana guys, lablabin nyo na. Bal Piñaranda guys, ang aking pinsan, palablab guys kay Bal Piñaranda. Bakas lang kayo Aida. Haranghot, salamat Aida. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Rizal Marquez, Onin, Aida Vitor, Handok, Jel Valenciano, Dan Bulpak, Rachel, ayan, Hawaii na Ivana, Dan Sukli. Felix Madrano, English, gihapon ta, kaingon na kog Bisaya, nosebleed gihapon. Ivana Alawi, Aida Vitor, Dan, Mara Vlog, salamat MG, Aida Vitor, Hawaii na, ayan. Amindi Martin, Nature, guys, lablabin nyo yan si Nature Gem, napakabait niyan. Aida Vitor, pasukli po, salamat, Hancock Rizal, Dan po. MG, Mara Vlog, Dan na po kanina, pa nauna na ako sa'yo. Hiller, Bina USA, Sonia Dan. Guys, ayan, lablabin nyo yan sa Hiller. Ibana, ayan, nagbaba. Kadigs Official, mega shoutout sa iyo, Kadigs. Rachel, YouTube Uno, tamsak sa nakapin. Salamat, idol. Ayan, Ibana, Hakdog. MG, ayan, Mara Vlog, Dan Sokli. Hiller, 77 mix. Ayan, please guys, manood kayo 3 to 5 minutes sa bahay ni Hiller. Felix Medrano, just leave a comment. MG, ayan, YouTube Uno, Havana, Rhea, Ivana Alawi, Dan, my friend. Akdok, Havana, Dan po. Ayan, YouTube Uno, Vina USA. Ayan, nagbaba. Ayan, Felix Medrano, BG, Joyo Mapas, ayan, nagbaba. Kadigs Official, Heller, 77, 65 tamsak. Heller, guys, ayan, nagbaba ng bahay. Guys, si Heller, 77, nag-ialis yan, lablabin nyo. Priya, ayan, Sel Valenciano, please leave print. Priya, Handok, YouTube Uno, Dan. Pina USA, guys, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin nyo, guys, si Pina USA. Ibana Alawi, Vians Vlog, Dan. Vians Vlog, nagbaba. Heller, Kadigs Official, OTW. Hakdok, ayan, nagbaba. Bal Piñaranda, guys, palablab sa aking pinsan, si Bal Piñaranda. Joy Umabas, ayan, Ibana Alawi, Havana, Nature Gem, Ibana Alawi, pasukli na lang po. Aida, Heller, Dan, 3 minutes ticket. MG, ayan, Rhea, Havana, Joy. Aida, Vitor, ayan, nagbaba. Bisaya dako guys, palablab kay Bisaya, Freya, Bunak TV, Tamsak Host, mega shoutout sa iyo, Bunak TV. Ayan sa MG, Aida Vitor, Dan, Ibana, Nature Gym, bahay mo po. Ayan, Nature Gym, baba mo daw yung bahay mo, sabi ni Ibana. Vians Vlog, ayan na nagbaba. Bal Piñaranda guys, palablab sa aking pinsan si Bal Piñaranda.
MG, ayan na, YouTube bunudan. DJ Ruel. Think and Friend, bigay shoutout to you, Think and Friend. Ayan, Kadig sa official YouTube bunudan. Havayna, Bonak TV, Havayna, ayan ang ba? Dart Angel, MLS po sa lahat. Bigay shoutout sa iyo, Dart Angel. Rizal Marquez, ayan, Kadig, Havayna, ayan, Dart Angel, tamsak na po, host. Ayan, Maura Vlog, YouTube Uno, tamsak sa nakapin. Salamat, idol. Ayan, Hamin Di Mardi, YouTube Uno, dan. Ibana Alawi, Nijor, dan Sukli, Bunak, iwan lang ng bakas. Sabay na, ayan, si Ibana nagbaba ng bahay. Ayan guys, mag-isdaan. Ayan si Aida Seller MG nagbaba. Aida Vitor MG dan dikit. Ayan si Aida nagbaba. Si Baina Giovanni Zibana Alawi dan. Ayan, Richard Benito. Mika shoutout sa iyo, Richard Benito. Tamsak host. Ayan, may jacket ka na, Richard Benito. MG, ayan na si Bunak, Rizal Marquez. Havayna, Orly Dasi TV. Mika shoutout sa iyo. Ayan, may jacket ka na rin na Orly Dasi. Ayan guys, sulod. Lahat ng may mga bagong pasok guys, may mga jacket. Ayan, pwede na kayo magbaba ng bahay. Ayan, sa mga Bisaya diha, mayong buntag ganin yung dana. Richard Benito, iwan lang po ng bakas, dikit agad. Orly Dasi, ayan, may jacket ka na ha. Healer, ayan guys, lablabin nyo 3 to 5 minutes. Joy Umapas, bahay ng Nature Gym. Ayan, palablab guys sa bahay ni Nature Gym. Napaka-legit yan. Hamin Di Mardi, Joy Umabas Vlog. Ayan, si Ivana Lawe, Richard Benito Dan, Rizal Marquez, MG Dan, Basokli po. Ayan, si Bonak TV, nagbaba ng bahay. Nijor, proud of FW, si Nanay Pasukli. Nijor, thank you, Hans. Ayan, welcome, Nijor. Ivana Alawi, Bunak, pabalik. Rhea Joy Mabas Vlog, done my friend. Ayan, sa Rizal Marquez, Hamin, Balpinyaranda guys, palablab kay Balpinyaranda. Palablab sa aking pinsang guys sa bahay ni Balpinyaranda. Ayan, Bria Handok, Havayna, Pasukli po sa mga nadikitan, 15 left, 1 key. Guys, ayan na, palablab kay Havayna. Bonak TV, Hamin Di Mardi, Nature. Ayan, Havayna, puntahan ko yung bahay mo ha, bibigyan kita Havayna. Havayna, nandito ako sa bahay mo ha. Bibigyan kita ng 5 Havayna. Dahil magawan ka pala. Ayan Havayna, nandito ako sa bahay mo ha. Bibigyan kita ng 5. Para makatulong-tulong naman kahit pa paano. Ayan, thanks Sos. Ayan, Rizal Marquez, dating dikit.
Guys, palablab kay Habay na guys, 5 na lang. 5 na lang. 15 na lang, naging 5 na tuloy. Ayan, Rizal Marquez, OTW ating friend. Ayan, Rape Gaming, tamsak po host. Mega shoutout sa'yo, Rape Gaming. Ayan, Helen, Bina USA, Balvin Yaranda, Rizal Marquez. Guys, palablab kay Hafay na ano na lang. Excel, ayan Excel Diary, mega shoutout sa iyo, Excel. Salamat sa iyong pa-member dyan, Excel. Excel, ayan, bababa ng bahay mo, Excel. MLSO, everyone. Havay na OTW, Jerry Lai. Cherry, ayan, tusok. Excel, ayan, Javines Vlog. Padikit po, guys. Sabana, ayan. Ano yun? Itlog ni Jam. Ayan, salamat, Idol. Mega shoutout sa iyo, Idol Jam. Kalimbang, dikit, itlog ni Jam. Salamat, Idol, Jam. Mega shoutout sa iyo, Jam CG, guys. Ang ating idol na si Jam CG. Hello, ayan, Cherry, Sonia, dating dikit. Idol Jam, maraming salamat, ha? Ayan, Kuala Havana, Proud FW, salamat sa iyo, Pinayo SE. Olive Martin, mega shoutout to you. Priya, ayan na Excel. Guys, palablab muna sa ipipin kong bahay si Excel. Palablab sa nakapin. Ayan, Havay na, ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, ha? Ayan ang bahay mo ngayon, 987. Dagdagan ko pa yan ng isa. Guys, balablab sa nakapin. Heller, ayan, Priya. Havay na, OTW, Maria Helen, kunik, please. Pakistani, Mami Dali, mega shoutout to you. Itzel, ayan, salamat host. Guys, palablab sa nakapin, Aida Vitor, Joy Umabas Vlog. Kadigs, ayan, Sonia Channel, Dan Pang 21, Tamsak. Olive Martin, Pakistani, Mami Talik, wala. Ayan, si Vaina, ni George, Marcel Popular, Dan Olive Martin. Guys, please connect the house of Olive Martin. Jam, sino yung road to 1K? Idol, si Havana. Idol Jam, si Havana. Ayan si Havana. Sadlit lang guys, Edsel, ipipin ko lang si Havana, ha? Para makagraduate. Ibabalik kita sa pagpin, Edsel. Tulungan mo na natin si Havana para mag 1K na. Andyan si Idol. Guys, dikitan nyo yan si Jam CG Official. Napaka-legit yan. Ayan na Jam, Pixel. Havana, nandito ulit sa bahay mo, ha? Ayan, Idol, Jam. Ayan si Havana. Ayan, Jonas Job, mega shoutout sa iyo. Pakistani Mami Tali, hello, Bonak OTW. Guys, tulungan muna natin yung nakapin, si Havana. Babalik ko na lang mamaya pagpin si Edsel. Sana si Edsel.
Wala ayan na nagbaba ng bahay. Guys, balablab muna sa nakapin. Ayan, sabi ni Jam. Ayan guys, dikitan ninyo yan si Jam guys. Jam CG Official. Ayan, Rape Gaming. Ria guys, please leave. Proud FW host dan sana nakapin. Rape Gaming guys, patamsak kay Rape Gaming. Ayan, Rape Gaming, nandito ako sa bahay mo ha. Tamsakan natin yan. Rebap as astig, sabi ni Rep Gaming. Ayan guys, patamsak YouTube no dan sa nakapin. Ayan. Guys, balablab muna dyan sa nakapin para maka 1K. Pinayo SE YouTube no Jam. Sagot ko na ang nakapin, kapatid. Ayan, salamat Idol Jam. Ayan Havay na, baka hindi mo pa kalablab yan si Jam CG Official. Ayan punahan mo na yan si Jam CG. Napakabait niyan. Sasagutin na yung kulang mo, Havay na. Ayan, Itzel dan sa nakapin. Ayan, pinayo is eating friend, Joy Umabas Vlog. Pinayo is Ayan, si Kadigs, Rizan Marquez, Ting and friend, Val Binyaranda. This is the mix of DJ Ruel. Ayan, Omarion Roblox, sabay na OTW Kadigs, Joy Mapas, ayan, help my bramer guys, Omarion Roblox. Ni George James, sabay na Pulpak Pasukli. Ayan, Havay na Marquez, Pinayo is Idan. Rip Gaming Patamsak guys, Maury Vlog, Rip Gaming Dan Pasukli. Ayan, YouTube Uno. Guys, patamsak kay Rip Gaming. Lovers Mon Maria, Bisaya pa imo dan pan. Thank you so much Maria. Joy Mabas, lahat ng mention. Ayan, Priya Olive Martin, Rizal Marquez, nagbaba. Nature dating dikit. Habay na Kadigs Dan. Nature OTW sabi ni Habay na. Guys, palablab muna sa nakapin. Road to 1K guys. Lima na lang. Ayan, Olive Martin, Joy Mabas, Priya Dan. Ayan, si Kadigs, Balbinyaranda Dan. Habay na Nature Dan. Joy Umabas, ayan, Habay na Dan. Isayang dako guys, balablab. Ayan, si Ivana, Rachel, Olive Martin, Rachel Marquez, Joy Umabas Dan, Suklik. Habay na, things na host, ayan. Ayan, si Jam CG ang nag-ano sa'yo ha? Si Jam CG Official, Habay na. Ayan, si Habay na, Rizal, Aida, Joy Umabas, Bonak Dan. Rip Gaming guys, patamsa kay Rip Gaming, Wawra.
Lakatan ni Jamsi, Torjak Dikit Kalimbang. Ayan. Ayan si Jamsi G guys. Unahan nyo yan pag naglapag ng bahay. Ha? Rhea, ayan. Bonak ni George James. Ting sa mga nagsukli. Olive Martin. Ayan, nagbaba si Olive. Ayan, sabayan, Richard Marquez, done. Guys, palablab sa nakapin. Road to 1K guys, yung nakapin. Yung mapas kadig, ayan, babaeng pinagpala pang 473. Ayan guys, dikitan ninyo yan si Jam CG official guys. May primer guys, may primer. Ayan, Rizal Marquez, salamat po ni Jor, Havana, Pakistani, OTW, Marian, Lock Me Airlines, ayan. Pakistani, Mami Tali guys, please connect. Ayan, sa Linmix Channel, nagbaba ng bahay, Bonak TV, Joy Amapas, ayan. Ayan, Jovinus, Bisayan, Dakodan. Guys, palablab sa nakapin, Road to 1K, Nature, salamat dating dikit sis. Rizal Marquez, Savannah, Pakistani, Dan. London Global TV, mega shoutout sa iyo. Excel, Binayo is Idan, Bolpak, Pasukli. Ayan guys, lablabin nyo yan si Excel. Nature Gym. Kadig sa yan, GM Official, Dan 77, Bonak TV, Joy Imapas, Dan. Ayan, London Global, nagbaba ng bahay. Rip Gaming, Batam sa Korean, may shoutout to you. Olive Martin. Kadig San Jam CG Dan, Ibana Alawi. Guys, palablab sa nakapin. Habay na London Global Dan, ayan si Bunak, nagbaba Mara Vlog. Ayan, Limix Official, mega shoutout sa iyo. Olive Martin, ayan, Bonak TV dan sabi ni Linmix. Bonak TV, Linmix, dating dikit kadig sa Rape Gaming, 28 likes to your video please. Rape Gaming, ayan, Jonas Chub. Guys, balablab sa nagapin. Olive Martin, ayan nagbaba. Havana Mora Vlog Dan. Dalawa na lang guys sa nakapin. Ayan, taga-sundo ni Jam, Torjak Dikit Kalimbang. Ayan, salamat idol. Sagingan ni Jam, Torjak Kalimbang. Ayan. Salamat idol Jam. Bonak, ayan namin ni Marty Kadig Sos. Parang walang nagsukli sa ako, walay mention. Guys, yung mga nadikitan ni Kadigs. Ayan guys, wag niyong budulin guys, ha? Wag kayong mabudol.
Pakistani Mamitalidan, Aida, ayan Jam. Congrats na kapin, kapatid. Ayan, congratulations sa iyo, Havaina, ayan. Ayan, mamingwit ka, gumamit ka na ay, ninja nga pala yung inano. Sige, magipag-isdaan ka pa dyan, Havaina. Salamat, Idol. Saan na ba si ano? Excel, pababa ng bahay mo, Excel. Excel, nandyan ka pa. Diyan, salamat po, Jam CG, sabi ni Havaina. Excel, ayan, pababa. Havaina, thanks for host. Ayan, Dabers Mon, Olive Martin. Sana ba si Excel? Amindi Marty, ayan, Doy Iking, mega shoutout sa iyo, Doy Iking. Harang bay. Lenix, ayan, Kadigs, Amindi Marty. Excel, nandyan ka ba? Habana, ayan, salamat po sa mga dumikit. Balbin Yaranda, guys, palablab kay Balbin Yaranda. Amindi Marty, Doy Iking. Ivana Lawin, nagbaba ng bahay. Excel, nandyan ka ba Excel? Jam, walang anuman, Ivana kapatid, God bless. And si Ivana, Mara Vlog, Rick Gaming, Patamsak. Sana si Excel. Kadig Sen Bona, Kadig so DW. Guys, palablab muna ako sa nakapin ang aking member na si Excel. Ayan, palablab sa nakapin guys. Ni George M. Sorry, mali na i-click ko. Sige lang ni George M. Oli Martin ni George M. Hindi Martin. Ayan si Kadigs guys ha. Yung mga napikitan ni Kadigs, suklian nyo rin. Hindi Martin, Lovers Mon ni George M. Palablab sa nakaping guys ang ating member na Sigsal. Balbin Yaranda, yan nagbaba ng bahay. Olive Martin. Jam, sayang kapatid, mukhang andito pa rin yung tirador mo. Mga alagad ko, sinashout out, wala pang babang bahay. Oo, nandito, yung ibang lahi yan na Jam CJ Idol. Ayan, Idol Jam, pababa mo na ng bahay mo, Idol Jam. Red Gaming and Lovers Mon, Homendi Marty, Jam CJ. Malaki na yung bahay niyan, pero tirador pa rin. Aminda Marty, ayan Idol Jam, ayan pipin mo na natin dyan si Jam guys, si Jam. Ayan Daman Lalakbay, bye. Mega shoutout sa iyo. Salamat, Daman Lalakbay. Guys, palablab muna ako sa nakapin. Patamsak sa primer ni Jam. Mariam Baig, hello. Home, Marty. Daman Lalakbay, salamat, bye. Ayan, Jam, lahat ng bahay dyan sinashout out. Sabi ni Jam. Oh, malaki na yung bahay niya eh. Ayan, Marian Baig, salamat to host. Thank you so much, Marian. Balbin Yaranda, guys. Daman Lalakbay, bye. Salamat kayo, bye. Ni George Jim, ayan sige lang, good o niya host. Kutusan na to. Ni George Jim. Daman Lalakbay, salamat, bye ha. Ayan, ibaba mo yung bahay mo maya-maya konti, bay, kay ipipin natin ha. Pagkatapos ni Jam,
ikaw na yung susunod na manlalakbay. Rizal Marquez, Lovers Mundan, Jam, ayan, shout out lang, balikan ko kayo ng 3. Guys, i-shout out nyo lang yung nakapin guys, babalikan kayo ng 3. Namimigay talaga yan ng ayuda. Ayan, patamsak sa primer ni Daman Lalakbay. Uy, bakit na ano? Imbis i-click ko sana. Nag-automatic pin man. Bistamsakan ko sana. Nag-automatic pin. Pons TV, miga-miga shoutout sa'yo. Ayan, may jacket ka na, Pons TV. Guys, palablab ako dito sa ibaba kong bahay guys. Kay Jam CG Official, patamsak. Guys, patamsak ako sa ibinaba ko guys, bahay ni Jam Official. Troy Vlog, miga shoutout sa iyo. Ayan Troy, may jacket ka na rin. Bisong na pula, miga shoutout sa iyo. Uy, sa Bisong na pula. Guys, patamsak sa ibinaba ko guys, bahay ni Jam CG Official. Rachel Marquez, Cons TV, ayan, Troy, salamat idol. Jam, ayan, Daman Lalakbay, 3 sa bahay mo kapatid. Guys, palablab sa ibinaba ko guys, sa bahay ni Jam CG Official. Bisong na pula, tulog na, kahos. Wala ka pa gani mag-ilis, Bisong na pula, matulog na ka. Guys, dikitan nyo yan si Bisong na pula, nag-ilis yan. Guys, palablab sa nakapin at saka si Jam CG, yung aking binaba. Ayan, Troy Blanc, kalami sa Bisong Idol. Si Bisong na pula, naada Bisong na pula. Ibutang ang lipstick. Guys, patamsak sa bahay ni Jam CG guys, patamsak. Yung aking binaba guys, tamsakan ninyo yan. Maraming tao dyan kay Jam. Namimigay po yan ng ayuda guys. Troy Vlog ako, nahibawan Bisong na itom. Iyon ni Troy. Ayan, Mariam Baig. Guys, palablab sa nakapin at saka yung binaba ko guys, si Jam CG Official, patamsak. This is the mix. Ayan, Jobanis, ayan, Cons TV OTW. Guys, palablab sa nakapin at saka yung aking binaba guys. Kay Jam, patamsak sa primer ni Jam. Rachel Marquez in London, Jesus love you, make a shout out to you. Aida Things, Rachel Marquez, Dan Sukli Cons, Ivana, Aida Things, guys, palablab kay Balvin Yarandang aking pinsan guys. Palablab din guys sa binaba ko guys, si Jam. Palablab sa nakapin guys.
Ayan, si Limix Daniel Balbinyaran na supli please. Sa Tropang Baliw, tusok na idol. Mika shoutout sa iyo, Tropang Baliw. Balbinyaran da, Hibana, OTW, Jesus is... Guys, palablab dito sa binaba ko guys. Bahay ni Jam, CG Official, patamsak. Lovers Mon, Cons David, Maura Vlog, Dana sa nakapin, Ibana Alawi, ayan. Tropang Baliw, Dan sa nakapin. Guys, ang aking binababahay ni Jam CG Official, patamsak. Patamsak sa primer guys ni Jam. Ayan, Korean, Maria, subscribe my channel. Rizal, Basukli, Jesus love you, Dan Basukli. Pons TV, Havay na Dan. Ibana Alawi, Tropang Baliw. Ayan, Troy Vlog, Ivana Alawi. Guys, palablab sa nakapin at saka yung aking binaba. Bahay po ni Jam CG Official. Maraming isda dyan guys. Dikitan ninyo yung aking binaba. Makakarami kayo doon. Namimigay din po yan ng ayuda si Jam CG Official. Ayan, lablabin nyo guys. Tamsakan nyo yung kanyang upcoming prime. Ayan, Car Ombo, migi shoutout sa iyo. Cons David Troy. Ayan guys, ipipin ko muna si Jam CG Official guys ha. Patamsak. Ipipin ko lang guys si Jam. Ayan, palablab sa nakapin guys, si Jam CG Official. Ayan, Cons TV, Havay na Pinay, Bromdi, MLSO host at sa lahat sabi ni Pinay, Bromdi. Miga shoutout sa iyo, Pinay, Bromdi. Ayan guys, palablab sa bahay ni Jam CG Official, nakapin. Ayan, Jesus love you, Havana is done. Jesus love you, Hamandi Marty. Rick Jim TV, miga shoutout sa iyo, Ivana, dikitan mo ako, patamsak po. Ayan guys, palablab sa bahay ni dikitan mo ako. Cons David Roy, David DY. Ayan si Cons TV, nagbaba ng bahay. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Jam CG Official. Namimigay po yan ng ayuda guys, magbakas lang kayo doon. Balbinyaran Dayan, Cons, Rick Jim, Roy Vlog, Rick Jim TV Dan. Cons TV. Frank Dagrid, ayan na. Guys, palablab sa nakapin, Balbinyaranda. Ayan, nagbaba guys yung palablab din guys sa aking pinsan, Balbinyaranda. Dinig sana, Lavay na, ayan, Ballarding Dan, miga shoutout sa iyo. Cons TV, Ballarding Dan. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Jam Official. Tropang Baliw, Humindi Mardi Dan. Tropang Baliw, ayan, Kadigs, Dan na po sa nakapin. Balpinyaranda guys, palablab sa aking pinsan. Tropang Baliw, Troy Vlog OTW. Ayan, Jesus love you. Nagbaba guys, Balbinyaranda. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Jam CG Official. Aida, ayan, Ibana Lawi, Dan na po. Ayan, Rick Jim, Linmix Channel, Cons David, Dan Basukli. Rick Gaming guys, patamsak. Aida Vitor.
Palablab sa nakaping guys. Ni Georgem, ayan, Lex. Tikitan mo ako, Cons, ballpark. Jesus love you, ayan, Ida Vitor. Frank the Great. Dana sa nakapin, tusok sabi ni Frank the Great. Ayan guys, magbakas lang kayo kay Jam CG Official. Susuklian kanya ng 3. Ay dahil harang nos, ayan London Global Linmix Channel. Ballard England, ayan, Ida Vitor. Jam, yan yung simple 3 sa bahay mo kapatid. Ayan guys, nagbabalik na si Jam ng tagda-3 sa dumikit sa kanya. Dikitan mo ako, ayan na icon, small back with bakas. Frank the Great, ayan, Ballard England, Kuala. Roy Blanc, Kuala, dan sa'yo. Ida Vitor, ayan na, Ivana Alawi, dan pasukli. Tropang Balayan, dikitan mo ako, Ballard England, Rate Gaming, pasukli po. Ayan guys, palablab sa nakapin. Namimigay po yan ng ayuda. Maraming isda dyan sa bahay ni Jam, CG Official. Ayan, Linmex, Smart Justin TV. Ibana, lakas ng lindol. Saan ka banda Ibana? Sa Pilipinas? Saan ka banda sa Saan ba yung lumindol, Ibana? Robang Baliw, patamsak guys. Ayan, Car Ambom, Lane Mix. Pinay, from the patusok naman sa mga lalaw sa Premier. Kadigs, Buklay TV, huwag kayo mag-comment sa video na tamsakdan. Ano ang nakikita sa video, yun ang comment nyo, please. Sabi ni Kadigs Official. Wala, ayan. Guys, palablab sa nakapin. Ibana, saan ba yung sabi ni Ibana, malakas daw yung lindol? Ibana, saan yung, nasaan ba yung malakas yung lindol? Ayan, Martin Justin TV, Jam Official, Tamsak Club Dikit. Ida Vitor. Ayan, si Avi Garien TV, Dan Tamsak. Miga shoutout sa iyo, Avi Gawarin TV. Balbinyaran dito sa Pilipinas, sa Manila. Ibana, mag-ingat kayo dyan, mag-ingat kayo. Ayan, Jam, Balbinyaranda, 3 sa bahay mong kapatid. Ayan, Troy Vlog, malakas ang lindol sa ilalim ng kama. Sabi ni Troy. Ayan, Tropang Baliw. Ayan, Melski Girl, Damsakos. Nagulat ako, kala ko, nahihilo ako. Sabi ni Ibana. Ayan, Jovainis Blanc, Cons Davidan. Malakas nga siguro yung lindol kasi nahihilo si Ibana. Ayan, mag-ingat kayo dyan, Ibana. At saka lumayo ka na dyan sa mga mababasag na mga mahuhulog. Ayan, Lives Kager, please support my new upload, guys. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Lives Girl. Teacher Jim, hala. Ayan, mag-ingat kayo dyan, Ibana. Ayan guys, palablab sa nakapin, bahay ni Jam, CG Official. Ayan, Kadigs, Avergian TV dan, please connect, sabi ni Kadigs. Guys, yung nadikitan ni Kadigs, ayan, balikan nyo rin guys si Kadigs. Kadigs yun Ayan, Tropang Baliw, patamsak guys, patamsak sa primer ni Tropang Baliw. Ayan, puntahan ko muna yung bahay ni Tropang Baliw. Ayan, Tropang Baliw, Saudi Arabia versus Philippines. Agoy. Ayan, pang 12 ako natamsak sa'yo, idol.
Remix, ayan, Jam CG, Frederick Torquay, dan sa bahay mong kapatid. Ayan, remix ni George Jim, nagbaba ng bahay. Troy, Rick Jim, Tropang Baliw, Pasukli. Manay Waray, miga shoutout sa iyo Manay Waray. Manay Waray USA, tamsak dan, salamat. Remix, guys, palablab sa nakapin. Salamat idol, sabi ni Tropang Baliw. Bonak TV, Tropang Baliw dan. O yan. Aida Vitor, ayan Bonak, Tropang Baliw dan. Palablab sa nakapin guys, patamsak. Rape Gaming, ayan Ballard England. Manay Waray, ayan Frank the Great dan sa nakapin. Kadigs, ayan Yaski Simply Vlog dan pang 867 sa iyo. Ayan Manay Waray, ayan Ibana Alawi guys, palablab kay Ibana. Yan si Manay Waray guys, lablabin niyo na rin yan si Manay Waray at saka yung nakapina din. Ayan guys, lablabin niyo yan si Manay Waray, nag-elis yan si Manay Waray. Ibana malakas daw sa Quezon, sabi ni Ibana, 5.5. Malakas na nga yan, Ibana. Kung mahina-hina yung bahay mo, pwede nang gibain yan. Ayan, Jam, Mark, Justin TV, 3 sa bahay mo. Rape Gaming, patamsak po. Kadigs Official, Manay Waray dan. May hindi pa ako nakadikit pala kay Manay Waray. Ayan, Tropang Baliw, Bonang, Frank the Great dan. Manay Waray, may ididikit ako sa iyo Manay Waray ha. Yung pang-5 account ko. Ayan Manay Waray, nandito ako sa bahay mo Manay Waray ha. Ayan Nature, Kadigs, Rape Gaming, Bunak, ayan Ibana Alawi, Olive Martin. Tropang Baliw guys, patusok sa primer. Alablab sa nakaping guys kay Jam. Proud ipapali si nanay, 3 sa bahay mo kapatid. Balin Santiago. Ayan guys, palablab kay Balin. London, ayan Rick Jim TV, dan to you please. Return. Kadigs Official, Maria Helen, 505 sa bahay mo. Ayan si Tropang Baliw guys, patamsak sa primer. Inaya from the Jam Official, dan Pulpak sa Pinay. London, ayan Bonak, Team Gaming dan.
Manaywaray, nandito ako ulit sa bahay mo, Manaywaray, ha? Jam, Pinay, from di baba kayo bahay. Sure na stop, guys. Ayan, balablog kay sure na stop. Wala, guys. Balablab sa nakapin. Tropang Baliw. Godfather, Damsak Host. Miga shoutout sa iyo, Godfather. Ayan, may jacket ka na, Godfather. Iba na, ayan, Roy, Aida, Parode Pulusanana, Tropang Baliw, Dan, Maria, Helen, Balin, Santiago. O yan, ayan, Roy Blanc, Pinay, from the Aida, sure na stop playing now. Oli Martin, Bonak, Aida, Vitor, Dan. Aida, Vitor, ayan, nagbaba ng bahay, guys. Frank the Great. Ayan, Jam, ang babaeng pinagpala 06, tatlo sa bahay mo kapatid, sabi ni Jam. Bonak, ayan, Roy Vlog, ni Georgian, Roy Vlog, Sayop Idol. Ayan, Juan TV, miga shoutout sa iyo, Juan TV. Ayan, may jacket ka na, Juan TV, miga love shoutout sa iyo. O yan, ayan, Rape Gaming, patamsak guys. Wala, ayan, si Kuala nagbaba ng bahay. Kuwa Channel TV, Damsak Host, Rampa. Awin, nandito si Rampadora. Kuwa Channel. Salamat sa atong guwapa. Si Rampadora. Ayan, Bunak TV, Kuala Dan. Ayan, Kuala nagbaba. Tropang OFW si Nanay. Asa ng bahay nyo? Maria, Kunik. Maria, Helen. Ayan, Rampadorang Inday. Salamat. Ayan, Troy Vlog, Godfather Dan Sokli. Troy Vlog, Idol pa ayuda. Ayan, ibaba mo yung bahay mo, Troy Vlog. Ayan, Uwa Channel TV guys, nagbaba si Rampadorang Inday. Guys, balablab sa bahay ni Uwa. Uwa Channel. Manaywaray, ayan, guys, lablabin nyo yan si Manaywaray, Kadigs, ayan, London. Tropang Baliw, ayan, Roy Love, Jam Official, bahay mo. Nakapin yung bahay ni Jam Official, nakapin. Maria Helem, ayan, Rick Jam. Ayan, Excel Diary. Excel, hinanap kita kanina. Ayan, Excel, pababa na bahay mo, Excel. Juan, Damsak Tusok sa nakabin. Ayan, Olive Martin, Rika Angel, Damsak Host. Mika shoutout sa Rika. Ayan, Excel, pababa ng bahay mo, ha? Nature, may jacket na yan, ha? Ayan, Nature Gym, Tropang Baliw, Lane Vlog, Damsak Host. Salamat sa iyong patamsak, Lane Vlog. Ayan, si Abegarian TV, nagbaba ng bahay. Lane Vlog, Tropang Baliw, Dan. Troy, nandito sa bahay mo, Troy, ha? Sus, ito na yung nabuhay pala ni Permi ko mapik news. Troy, ikaw man di ay na, noon sa mga ka. Permi ko ni mo mapik news.
Ana Marie, miga shoutout sa iyo, Ana Marie. Ayan, Abir Garian, Jam, Maria Helen. Saan na ba si Isel? Isel, nasaan ka na? KSA, miga shoutout sa iyo, KSA G-Fox. Isel, nasaan ka na? May baba mo na yung bahay mo? Manay, ayan na, Kadigs. Lindag, Brother, WC Nanay, Manay, Waray, Dan, Tamsak. Guys, dikitan nyo yan guys, si ano guys. Si Roy Vlog. Napaka-legit niyan. Roy Vlog. Ayan, tropang baliw, Tamsak Tusok. KSE host, pwede maglapag ng bahay. Sige, KSE, lapag mo na. Lin Vlog guys, ayan, nagbaba ng bahay. Rick Jim, Kadigs Official. Isel, ayan, pababa na ng bahay mo, Isel. Tropang baliw, bahay mo, Juan. Ayan, Olive Martin, Bonac, Rica Jed. KSA ni George M. Lloyd, so TW Padikit. Palablab sa nakaping guys. Guys, lablabin nyo yan si Troy Vlog. Si Troy Vlog, napaka-legit yan. Manglilibre yan ng roasted. Troy Vlog. Ang kwartahan na guys, kwartahan na si Troy Vlog. Ayaw lang ninyo gold up libre lang, pangpalibre lang muna kay Troy Vlog. Isel, asa naman kay Isel DERI? Pababa ng bahay mo. Nature, ayan, Aida, harang ho, salamat. Jesus love you and Dropang Bale, Bonac TV, Fremang Blogag, Damsak Host, miga shoutout sa iyo, Fremang Blogag. London, Marian Official, MLS Zone, miga shoutout sa iyo, Marian. Robang Bale, Juan, nasaan ang bahay mo? Guys, palablab sa nakapin. Nature, ayan, Jesus love you, Jin Vlog, Bonac, Kadig MLS of Fremang. Salamat, Fremang Blogag, ha? Joan, ayan, Celine Vlog. Karimang Blogag guys, ayan pakunig, Helena Vlog, Maria. Ayan, Karimang Blogag, baba mo muna yung bahay mo ha, habang inaantay natin si Excel. Ayan, Oswald Robio, MLSO, miga shoutout sa iyo. G-Pax guys, palamsak sa bahay ni G-Pax. RIM Bonac TV. Marian Official, Jam Dan Tamsak. Jam, Rick Jim, 3 sa bahay mo, 9-12 ka na. Karimang Blogag, sige po, ayan. Guys, lablabin nyo yan si Karimang Blogag. Bonac, ayan, Kuala. Regan Jet Bonac TV, Tamsak dating dikit. Ayan, KSE, OTW po host. London, ayan, Manay Waray, Dan. Lovers Moon, ayan ang gaba si Lovers Moon. Robang Balew, ayan, Jesus love you. Guys, palablab sa nakapin. Rick Jim, Pinay USA, ayan, Rick Angel, Kuala. KSE, pang 90 tamsak sa nakapin host, dating dikit. Ayan, Nature Jim, KSE, G-Pax, bahay. Kuala, Jesus love you guys, please connect. Dropang Baliw, Aida Vitor. Rip Gaming, patamsak guys. Ting and Friend, ayan, Korean, Dark Angel. Ayan si Pinoy USA, Raymond Blogag, Dan sa nakapin. Ayan, ipipin muna natin guys ang bahay ni Raymond Blogag. Ayan, palablab guys sa nakapin. Ayan, Bonac, Ting Friend, Binay USA.
Jam, Sonia, channel, tatlo sa bahay mo. Pinay, Bromdy, ayan, Dark Angel, nagbaba ng bahay. Jesus love you. Lily, hello host. Mega shoutout sa iyo, Lily. Rip Gaming, guys. Ayan, Jesus love you. Patamsak. Rip Gaming, patamsak sa primer. Primang Blogag. Ayan, guys. Palablab sa bahay ni Karimang Blogag. Ayan guys, balablab sa nakapin. Bunak Pinay, USA dan. Oswald Robio, ayan nagbaba. Bunak Lily, dan tamsak kanahos. Ayan, salamat Lily. Lovely Olive Martin, ODW. Ayan guys, balablab sa nakapin. Juan TV, damsak dan tosok dikit pulpak ho sa nakapin, sabi ni Juan TV. Ayan, Jam, Pinay, from the tatlo sa bahay mo. Ayan, si Maria. Madeline Sagario, mega shoutout sa iyo, Madeline. Tamsak ho, salamat. Pinay, USA, Bonak TV dan, Olive Martin. Bonak Pinay, USA, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Karimang Blogag, Sonia Sanel, dan Bonak, ayan, Dark Angel, Pinay, USA, tamsak. Karima, ayan, Maura, OTW, Tropang Baliw, Dark Angel, ayan, nagbaba ng bahay sa Dark Angel. Anino ni Leon, mega shoutout sa iyo bro. Kumusta ka na? Anino ni Leon bro, MLS lo kapatid. Kumusta ka na? Ayan, salamat Anino ni Leon. Ayan, Oswald, Richard Benito, iwan lang po ng bakas. Dark Angel, Karimang Inday Spin, dan 813. Jesus love you, Richard Benito. Ayan, Anino ni Leon, bro, kumusta ka na?
Ayan, OTW Lloyd sabi ni KSE Fox 209 vlog. From D, ayan, tusok na host. Ayan, salamat from D1 vlog. Anino ni Leon, okay lang kapatid. Hindi na kita nakikita na nag-LS. Bro, hindi na kita nakikita na nag-LS. O ako yung hindi na nagkapunta. Anino ni Leon, bro, padamsak. Ayan. Guys, palablab sa bahay ni Anino. Ayan, sure na stove. Primang vlogag, salamat Pinay. Nandito ako sa bahay mo, Anino, ha? Tapos saka natin yan. Ayan, Pinay USC, proud Dirt Angel. Ayan, Karimang Aidas, Jesus love you. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan guys, magdikitan kayo. Guys, balablab sa aking pinsan Balvin Yaranda, Binay USA, Anino ni Leon King. Guys, padamsak sa bahay ni Anino. Ayan, Jesus, ayan, sure na stove, kuwala, proud of si Nanay, Karimang Blogagdan. Patamsak kayo sa bahay ni Tropang Baliw. Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. Ayan si Maura Blanc. It's around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for. Rick Jem, ayan, Primang Basukli. Lynn Baltasar, Damsak Danhos. May shoutout sa iyo, Lynn Baltasar. Guys, palablab sa nakapin. Bahay po ni Mrs. guys. Ayan, baka hindi nyo pa guys na dikitan.
Jasper Damsakdan Host. Mega shoutout sa iyo, Jasper. From the... Ayan, dikit lang tayo guys. Bakas lang. Jasper Badikit Kalimbang. Oswald Robio. Ayan, si Kuala Olive Martin. Ayan, nagbaba. Souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the ones are still raging. Rima, ayan, brother Plesananay, nando sa'yo, Nature in the Spin Vlog. KSE Maura Vlog, Lloyds, pang 147 Tamsak. Olive Martin, Lynn Baltasar, Emily House, Miga Live shoutout sa'yo, Lynn Baltasar. Dart Angel, Jesus Love You, Robio, Dan. Guys, palablab sa primer ni Tropang Baliw. Jesus Love You, KSA, Maura Vlog, Dan na Lloyds. Anino ni Leon King, Jasper Vlog. Guys, patamsak sa bahay ni Anino ni Leon King. Legit na legit yan, guys. Ayan, from the Len Baltasar. Ayan, Tropang Baliw, patamsak dikit sa primer. Lin Vlog, ayan nagbaba. Jasper Dan sa nakapin, sukli, ayan sabi ni Jasper, padikit Kalimbang Parasyon. KSA Lovely, salamat Lloyds. Kuala, ayan Lin Vlog, Maria, Olive Martin, Lin Vlog, ayan nagbaba ng bahay. Proud FW si nanay, ayan nagbaba. Madeline Sagario, I am from the TV, Dart Angel, ayan nagbaba si Dart. Tropang Baliw. Patamsak sabi ni Tropang Baliw. Ayan si Olive Martin. Rimang Blogad, Len Baltasar, dating dikit sa nakapin. Ayan, Tropang Baliw guys, patamsak Nature, KSE. Pin muna natin guys si si Anino. Ayan, palablab muna guys sa bahay ni Anino ni Leon King. Kumusta ka, aking mahal? Ayan, Lynn Vlog, nagpapa ng bahay. Olive Martin. Ay nasa mabuhay. Jesus Love You. Ayan, Tropang Baliw, patamsak guys. Proud FW si Nanay, Krimang Blogag, Dan Tamsak. Dart Angel, Proud FW si Nanay, Dan Watsing. Nakakaraos din mga gabing mapang. Ayan, Jasper, Leon, King, bro, Dan sa'yo. Guys, palablab sa nakapin Anino ni Leon. Nature Gem, ganda ng kanta. Ayan. Guys, legit na legit yan yung kaibigan natin na ni Nature Gem. Maria, ayan. Sadlit lang guys, iinom lang ako ng tubig ha. Mag-isdaan lang kayo guys, iinom lang ako ng tubig. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin,
mayayakap lamang kita. Lamig ay di madarama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y lagi ikaw, kahit na dilat. Ayan guys, walablab sa nakapin. Ayan, Prody One Vlog, nagbaba ng bahay. Ballard, Jesus Love You. Maria po. Maria Vlog, ayan. Marilyn Hamadadan. Malayo ka'y para rin. Larissa C.N. Damsakdan. Mika shoutout sa Larissa. Len Mix. Nature. Guys, lablabin niya si Nature Jim. Kumusta ka? Ballard, ayan. Ipiping ko muna guys si Nature Jim. Ayan, palablab sa nakapin si Nature. Mami Nildas, good evening host. Who's there? Mika shoutout sa iyo, Mami Nildas. Maraming salamat. Ayan guys, si Mami Nildas, lablabin nyo, napaka-legit niyan. Ayan, Osol Rubio, Maura Vlog, Ballard, England. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Major Jim. Ayan, probably si Nanay Oswald. Good evening, host. Ayan, good evening din sa iyo, Mami Nildas. Sarah Oldan Magallanes. Guys, lablabin nyo yan si Mami Nildas. Napaka-legit yan. Maraming tao yan sa kanyang LS. Namimigay din po yan ng WH. Saka may mga premyo-premyo yan si Mami Nildas. Nalilito ang tulad mo. Lynn Baltasar, ayan from D-Vinay. Guys, palablab sa nakapin ni George Jim. Lynn Baltasar, guys, ayan, nagbaba. KSE from DTV Vlog 1. At ngayon ay harap. KSE, ayan, from D1 Vlog Lloyds, Pasokling. Kaya't huwag sanang Maria Helen. ito'y payo lamang mula sa akin. Guys, please connect the house of Maria Helen. Ako'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong Jonas Job,
Ballard, England. Dark Angel Nature sa didikit sigaw lang para sukli agad. Ayan, Tropang Baliw, patamsak sa primer. Guys, tamsakan nyo yung primer ni Tropang Baliw. Jesus love you, Mami Dan. Ayan, Aida Vitor Harang. Salamat sa iyong paharang. Jesus love you, TV, guys. Please connect. Anino. Ayan, Lynn Baltasar Dan. Olive Martin, Rick Jem, Larissa Pasukling. Lovely. Ayan, KSE, Olive Martin. Mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang... Ayan, si Maura, Olive Martin, Mami Nildas, Lynn Baltasar, Dan. Guys, lablabin nyo yan si Mami Nildas, guys. Napaka-legit niya. Ang masamang panaginip. Si Future. Bigyan mo ng buhay. Si Future pala yun si Mami. Ayan, guys, lablab, guys, sa bahay ni Mami Nildas sa Binaba. Binayo is Lynn Baltasar. Ayan, Richard Benito, Binayo is Jesus love you. Unti-unting naglalaho. Guys, palablab muna sa nakapin. Palablab sa nakapin, guys. Mami Nildas. Ayan, Jesus love you. Tropang Baliw, Olive Martin. Ayan, guys, padagdag sa nakapin. Oswald, Lynn Baltasar Vlog Dan. Ayan, si Oswald Robio, Olive, ayan, Anino, Lynn Baltasar Dan. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Lynn Mix. Mami Nilda, Jesus love you, TV. Ayan, Nature, Brother Pablo, si Nanay, dikit na. Pinayo si Ballard, England. Ayan, nagbaba. Sabihin nila. Salamat, host. Welcome, Mami. Guys, palablab sa nakapin. Maura, ayan, Jesus love you. Tropang Baliw, dating dikit sa nakapin. Maura, ayan, Oswald Robio, KSE, Aida Vitor, Lloyd. Lovely, ayan, nagbaba si Lovely. Legit, sukli. Guys, palablab sa nakapin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Ayan, KC, Dart. Ayan, si Maura, dating dikit sa nakapin. Dart Engine. Ayan, nagbaba. Bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaan. Major, saan ka bumili ng mga music mo, host? Bigay ni Winox. Saan na ba? Ayun, nagpakulay tuloy si Mami. Ni George M. Ano to ni Winox? Si Winox ni. Salamat, Mami Nilda, sa iyong pakulay. Dart Angel, dikit. Sa nakapin, dating dikit. Ayan, Rape Gaming, Batamsak. Dating dikit sa nakapin, Tropang Baliw, Batamsak. Wong Jin, Tamsak, Miga, shoutout sa iyo, Wong Jin. Rick J, Mami Nildas, Pasukli. Ayan, guys, palablab sa nakapin. Ni Georgian, mag-ano ka sa ni Winox. Ayan, ni Georgian, okay, thanks. Ayan, KSE, Aida Vitor, Pasukli, Mami, Aida Vitor, Lynn Baltasar, Dan. Ayan, si Maura Vlogs. Inayo si Lynn Baltasar, nasuklian na kita, salamat. Inayo SE, ayan, nagbaba ng bahay. Tropang Baliw, Batamsak at dikit sa Bremer. Okay, host, thanks. Ayan, Nature.
Ayan, Len Baltasar, Binay USA Things. Guys, palablab sa nakapin. Akong magparaya kahit katumbas nito'y kasawian dahil mahal kita sa'yo lamang liligaya. Ayan, may bibigay ako ulit sa iyo, Mami. Mayroon pa pala ako hindi nakadikit. Ayan, Len Baltasar. Akong magparaya kahit katumbas nito'y kasawian dahil mahal kita sa'yo lamang liligaya. Wong Jin, ayan, third angel. Nagbaba. Guys, palablab sa nakapin. KSA from the TV Lloyds. Jesus love you. Ina USA, ayan, nagbaba ng bahay. Tropang Baleo, KSA, Ada Bintor, Lloyd, shout out. Proud FW si Nanay, Dan Tamsak sa nakapin host. Ayan. Sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, From D, ayan, Jesus love you. ko na ay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Ayan, Mami, magbibigay ako ulit sa nakapin, ha? Siya may mga bago akong gawa. Sa tuwin ay naalala, Ayan, Maria Oswald Robio, Wong Jin. laging kasama ka. Ikaw ang alaala. Guys, palablab sa nakapin. Isa, Wong Jin, thanks na rin. ibigin pang iba. Ayan, Mami, bibigyan ko si ano ng 5, ha? Si, Nang may minamahal, si Little Future. May bago akong gawa na 5, Mami. Didikit ko kay Future. nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwing Ayan, Kiss Issue Max, Nature Gems, Lovely Dating Dikit, Dart Engine. pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Guys, balablab sa nakapin. Laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibigin pang iba. Wala nang ibigin pang iba. Wala nang ibigin pang iba.
Ayan, Purple. Miga shoutout sa iyo, Purple. MLS na po. Maraming salamat, Purple. Do not forget to click subscribe. Ayan, Purple MLS o Team Chromig. Proud of the Sanana Wong Jindan. Pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Pagkat ako'y nababalik Rip Gaming Purple, guys. Ayan, palablab sa bahay ni Purple. Wong Jin, proud of the Sananay Dan. mahalaga sa akin, tulad ng ibon. Jesus love you. Aida, ayan, Casey Banks, dan dikit po things. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damuin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Ayan, Casey, Aida, Vitor, Oswald, Robio. La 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 Ayan, maraming salamat sa iyong paharang Aida, Vitor. la la la. Mami, Pinay, USA Region TV, Aida Vitor, Lynn Baltasar, Dan, sabi ni Mami Nildas. Guys, yung mga na-shoutout ni Mami Nildas, pabalik na lang. Lovely Vlog, Damsak Dan Host, miga shoutout sa iyo, Lovely D Vlog. Proud FW, Lynn Baltasar, Dan, Korean, Lynn Mix Channel, Jesus Love You, Lovely is done to you. Guys, please connect the house of Jesus Love You. Lily, Aida Vitor, Dan, Proud FW, Wong Jin, thanks a lot kanina pa. Jesus Love You, guys, please connect the house. From the Richard Benito, iwan lang po ng bakas. The Healing Message, Masans, miga shoutout sa iyo, The Healing Masans. MLS, The Healing. Jesus, ayan, Lovely D, The Healing, Damsak Dan, salamat. Sure na stop, guys, please connect the house of Sure na stop. Linda, Jesus Love You, drop the link. Lily, Lynn Mix, Dan, pasok link. Guys, palablab sa nakapin, guys. Ayan si Lily, guys, nagbaba ng bahay. Ilalim. Mami Nilda, Susual, Robio, Pinay, USA, Regine, Aida Vitor, Lynn Baltasar, Dan, sabi ni Mami Nildas. Kailanman, kung nasaan man ikaw ang pangarap ko. Makuha mo ka, iyan, ako'y hika na kagabi. Ayan, guys, yung niya, shout out ni Mami, guys, palablab sa nakapin. Casey Lynn Vlog, ayan, Jesus Love You. From the Dan sa nakapin, pasokli na lang, maluoy, sabi ni From the TV. Proud of the si Nanay Lynn Vlog, Lily Dan, 1.52 key, sabi ni Lynn Vlog. The Healing Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat guys sa paglablab sa nakapin. Jesus Love You, guys, please connect. Lovely D, Rick Jam Dan to you. The Healing, ayan guys, nagbabahan. Wala, ayan guys, please connect the house of Wala. Lovely Jesus Love You TV Dan. Jesus Love You TV, please back to the house of Lovely TV. Lynn Baltasar, future list done, thank you.
Jesus love you. Ayan. Wong Jen, Lim Baltasar dan. Len Mix, Lily dan na sa'yo langga. Sa lasang na. Ayan, Ling Mix, Larissa. Guys, palablab sa bahay ni Larissa. Jesus love you. Please connect. Korean, Maria Helen. Maria Helen, Edsdan, Brendan, return. Guys, please connect the house of Maria Helen. Mami, Lenny Blanc, Oswald Review, Binay, Ida Victor, Lynn Balazar, Dan. Sabi ni Mami nila. Ayan guys, magsuklian, yung mga hindi pa nakadikit. Ay, yung mga nagbakasan, ayan, suklian nyo na rin yung mga nagbakasan nyo guys. Sabay tayo mangangarap sa lakas. Lovely D, dan sa nakapin host. Salamat, Lovely D. Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag ang merong mga manisyosong pag-iisip. Isasalaysay ko'y walang halong kabastusan, nilalarawan lang. Ayan, Linmix, okay, Mara Vlog, sabi ni From D. Nagubabala siya pinagmamasdan, at sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam. Hindi tawag ng laman o makamundong pagnanasa ang dahilan kung bakit masarap lang tumunganga sa kanya at managinip ng ayan, bravo, sa nanay, Maura Vlog dan. KSE, Rick, Jim, DB Lloyd sa Pasukli. Maura, Maria Helen dan. Tropang Baliw guys, patamsak sa primer ni Tropang Baliw. Legit yan guys, si Tropang Baliw. Lili, proud of Paul sa nanay, Larissa, Wong Jin, dan Sukli, salamat. oh baby, wag ka munang umalis please. Guys, palablaw sa nakapin. Maria, Maura, okay, thank you. Lili, Maura, dan dikit Pasukli na lang. Oh baby, wag ka munang umalis please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal. Oswald, ayan ang Tropang Baliw, patamsak. Oswald Robio guys. Nag-ilis yan si Oswald guys. Palablaw sa house ni Oswald. Sinusundan ko siya. Yung nakapin natin guys. Palablaw sa nakapin. Kulang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Lovely D, ayan ang baba Korean na mami sa mga naghabol ng WH Bananas after ni host. Welcome sa Lapagan Paangat Challenge LS ko. Ayan guys, let's get 50 bananas. Ayan guys, dikitan ninyo yan si Mami Nildas yung kanyang binaba guys. Alas 6 ng umaga Pilipinas time ang kanyang LS. Oh baby, wag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa Alas 10 ng umaga at saka alas 6 ng umaga at saka alas 6 ng hapon ang LS ni Mami Nildas. Yan yung binaba niya guys, yan yung channel niya talaga. Yung nakapin, Apo yan ni Mami Nildas. Pero yung binaba niya, yan yung main channel niya talaga. Yung nakapin, bali, Apo yan ni Mami Nildas. Sugurin nyo yan guys. Totoo yan. Maraming isda dyan kay Mami Nildas. Nakakarami din ako dyan pag pumapasok ako kay Mami Nildas. Ayan na, Bromley, nakapin, pasukli na lang OTW. Ayan, KSE, Fox 09, Lily Lloyd sa pasukli. Bromley, ayan, Lily. Limix Channel, ayan, Maria Helen Maradan, KSE, Lily Lloyd sa pasukli. Maura Vlogs, ayan, Larissa CM, Dan, Rick Jim TV, Larissa CM, ayan ang baba. Guys, lablabin nyo yan si Larissa. Bakit ang liit pa ng bahay mo, Larissa? Yun ba yung bahay mo talaga, Larissa? Huwag kang umalis maya-maya, Larissa, ha? Maliit pa pala yung bahay mo. James Tology, ML is the host. Mega Galab shoutout sa iyo, James Tology. Nahiling, ayan, GSA, Lily, GSA, Dan Dikit.
Ayan, Mami, sino gusto ng 10 banana sa mga naghahabol ng WH? Plus bananas after ni host. Welcome sa Lapagan Pangat Challenge sa LS ko. Get 50 banana. Ayan, guys. Hanapin pa kung di ikaw sinta. Dikit man ang Ayan, guys, dikitan ninyo, guys, yung bahay ni Mami Nildas. please lang. Lumingon Ayan yung binaba ni Mami Nildas, guys. Yan yung main channel niya. puso. Larissa host, ninja ko yan. Mali na baba ko. Kaya nga nagtaka ako, Larissa, eh. Bakit lumiit yung bahay mo? Kala ko tuloy na mukbang ka na, Larissa. Ibig ko Nagulat ako sa bahay mo na naging 12 na lang, Larissa. Lynn Baltasar, I am Maura, proud of the si Nanay, Casey Lily Lloyd, salamat. Ayan, Papa Kusina, mega shoutout sa iyo, Damsak Pulpak sa host. Salamat, Papa Kusina. Lovely tropang baliw kanina pa, Larissa. Kasi tiningnan ko nung isang araw, malaki yung bahay mo, tapos naging 12 na lang. mga letra ng pag-ibig. Guys, palablab dyan kay Mami Nelda. Shoutout lang ka sa need ng panang 10 bananas. Bigyan kita ng 10. Ayan. Ayan, shoutout nyo guys si Mami Nelda. Bibigyan kayo ng 10. Papa sa kusina. Ayan, may jacket ka na, Papa sa kusina. Ha? Salamat. Ayan, Lily, Maria Helen Dan. Lovely, proud of the sinanay nod at tamsak dating dikit. Please lang. Guys, palablab sa nagkapin. Rare, good BM host. Mega shoutout sa iyo, Rare. Ayan, may jacket ka na, Rare. Sa'yo lang Lynn Baltasar, Mami Nildas, vlog paayuda, please. Sabi ni Lynn Baltasar. Frederick, hi host. Palablab, salamat. Frederick Toki, mega shoutout sa iyo. Sige, nandito ako sa bahay mo, Frederick Toki. Tamsakan ko na lang, Frederick, ha? Dikit na ako sa dalawa mo pala. please lang. Dating dikit na si host. Salamat, Rare. Teresa, ayan na. Saan na ba si ano? Papa Kusina, saan ka na? May jacket ka na, Papa sa kusina. Please lang. Proud of the si Nanay, Mami Nildas. Saka na lang ako ng as ng banana. Minukbang ilolo na sa 862 na. Tapos pagising ko, 798. Sige lang, proud of the si Nanay. Sige lang, laban lang. Ganyan talaga, ganyan. Mami Lynn Baltasar, palagi ng palagi bigyan kita ng 10. Lynn Baltasar, ilapag mo yung bahay mo ha, kasi bibigyan ka ni Mami Nildas ng 10. Ayan, Lynn Baltasar, ilapag yung bahay mo, bibigyan ka ni Mami Nildas ng 10. Nature, maraming salamat mga Lodi, sabi ni Nature Jim. Parode Plus sa Nanay and Nature, salamat host. Welcome, salamat. Ako yung magpapasalamat din sa iyo, Nature, ha? Kasi palagi kang nagsusupport sa aking LS Nature. Parode Plus sa Nanay, Maria Helen, guys. Rare Dan Mami Nildas Vlog, Lapagan Pangat Challenge. Rare, ayan, Maria Helen. Guys, palablab sa nakapin. Ang kanyang apo yung guys, yung nakapin. Si Future. Palagi kasi minukbang si Future. Oswald, bayan, thanks. Lily, dating dikit. Ako'y nananalagi ay kay mabasa akin. Kundi ba Saan ang bahay mo? Ayan, Lynn Baltasar, ibaba mo yung bahay mo. Nature, sa ulitin. Ayan, salamat. Uy, nandito na si Madam Auring. Salamat, Madam Auring.
Ay, kukuratan kay Madam Auring. Salamat tayo, Madam Auring. Madam Auring, salamat. Loto, paniod to, host. Pagbaba na yun ng bahay mo, Madam Auring, ibaba na yung bahay mo kadali, Madam Auring. At isar ka magluto. Manali nga lang, Bermi. Salamat, Madam Auring, ibaba na yan ka mo bahay kadali. Salamat tayo, Madam Auring. Uno sa itong post mo sa Facebook, Madam Auring, daw delikado kay itong post mo. Uno itong post mo, Madam Auring, sa Facebook, daw ka delikado. Robang Baleo, ako kasi mention mo, sabi ni Lovely. Marian Baig, Maria Halem, they're connected. Dahiling dan sa nakapin. Maraming salamat, Dahiling. Rare, ayan na Madam Auring, guys. Balablab sa kababayan ko, guys, si Madam Auring, taga Surigao. Ayan yung bagong super chatter natin, guys, si Madam Auring. Balablab kay Madam Auring, guys. Aking kababayan na taga Surigao. Experiment sa paro ito pero imin ko yung yabutang. Yes, balablab. Ayan, Leonora Abayon, sana ang mga payo mag-ayuda. Sana ang mag-paayuda. Ayan, sabi ni Leonora Abayon. Mega shoutout sa iyo, Leonora Abayon. Guys, balablab sa nakapin kay Madam Auring. James Dology, Len Baldassar, thanks. Si Mami ako host. Len Baldassar. Ibaba mo yung bahay mo, Len Baldassar. Si Mami pala si Leonora. Len Baldassar, ibaba mo yung bahay mo, nag-aabang si Mami. Pag hindi mo na nakita yung bahay mo, baba ka agad, Len Baldassar, ha? Kasi si Mami nag-aayuda sa'yo. Pagka hindi mo na makita yung bahay mo, baba ka agad para hahabulin niya hindi mahirapan si Mami Nildas. Richard Binto, ayan, guys, Olive Martin. Guys, palablab sa nakapin. Palablab sa bahay ni Madam Auring. Okay, Maria, sabi ni Mariam Baig. Guys, please connect sa nakapin. Richard Benito, iwan lang po ng bakas. Awi, mga bago ko nawa pa kadi mga dikit kay Madam Auring. Ayan, Madam Auring. Gahimo ako ng bago ko ng mga alagad. Ayan na idikit ko ining 5 ka bago na alagad ko, Madam Auring. Ayan, Marian. Ayan, Len Baldassar. Ayan, Bahay Mami. Ayan, Limix and Larissa. Marian Baeg, Larissa Channel. Ayan, Madam Auring. Yakahimuay ako ng 5 na bago. Idikit ko inikan mo. Sa new secretary host. Madam Auring, yakahimuay ako ng 5. Adida, kakamang-kamang da sila. Ayan, Nils Abayon, Len 38. Ayan, si Mami Nildas yan. Marian Roblanx, Oswald, Limix Channel, thanks. Salamat sa yan, Kiss Eric Jim TV Basukli. Ayan, dahiling, Kisi, host, Bisaya pa imo, waray ka, naintindihan ko. Nils Abayon, ma'am, kamayo. Parang waray yung salita namin sa Surigao del Sur. Mga ano kami, Mami Nildas, kamayo sa Surigao. Marian Baig, ayan. LB,
LB Begara, Lin, pang-apat. Ayan, Lin Baltasar, ibaba mo ng ibaba mo. Ayan, nagdidikit si Mami. Madam, salamat, Royal. Are you listening? The snowman was a jolly happy Guys, balablab sa nagkapin. corncob pipe and a button nose and two eyes made out of gold. Frosty the snowman is a fairy tale, they say. He was made of snow, but the children know how he came to life one day. There must have been some magic in that old city. Lin Baltasar, Marian Baig, ayan, Myla Gridsin, Lin, number 5. Ayan. To dance around. Guys, balablab sa nagkapin. Bunak TV, Rick Jim, ayan. The red-nosed reindeer, Rare, ayan, nagbaba ng bahay. shiny nose. And if you ever saw it, you Balablab sa nagkapin, guys. all of the other reindeers used to laugh and Mami Nels, Inche, Lin, number pang-anim, ayan. poor Rudolph, join in any reindeer game. Rare, ayan, Dan Roslily Vlog, Amazing Parrot. Santa came Balablab sa nagkapin, guys. off with your nose so bright. Whoa, you got Rakonik, Gala Host, patamsak lang sana. Ayan, Rakonix. Ayan, may jacket ka na, Rakonix, ha? Gala lang, host, patamsak lang sana. Sige, Rakonix. Baba mo yung bahay mo para matamsakan. Guys, balablab sa nagkapin. Ting-a-ling-a-ling too. Come on, it's lovely when the four was staying right together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely. Ayan, Charlene Palangga, pang-walo. Si Mami Nildas ba rin yan? Giddy up, let's go. Let's look. Guys, balablab sa nakapin. Tropang baliw, patamsak dikit sa primer. Host, doble na ang nakapin. Host, doble na sa nakapin. Ayan, salamat, Case A. Sadik, salamat, ha? From D, ayan, Aida Bitor. Three fairyland, all chicks are nice. Nida Mungaya, Len, number 9. Ayan. Now go close together like a bird so fat. Mary Ann, ayan, Ozon Robio, Lynn Baltasar, nagbaba ng bahay. Guys, palablab sa nakapin, Maria Honim, connect please. James Lolode, Rick Jen, Dan Balpak Lane, Dan sa nakapin host. Lynn Baltasar, salamat sa pagdikit sa nakapin, ha? Kay Madam Auring. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping. Ayan, pasensya na yung hindi ko kagad ng shoutout, guys, ha? Kasi nandito ako sa bahay ni Madam Auring. Turn way Ayan, Nidi Berdilo, Len pang-sampo. Ayan, congratulations sa iyo, Len Baltasar, ha? Tinigitan ka talaga ni Mami Nildas. out Guys, palablab sa nagkapin, Len Mix Channel. tight. All the way home I'll be warm. Oh, the fire is low. James Dology, ayan, salamat, Mami. Mami Nildas, ha? Maraming salamat. Mami Nildas, guys, ayan, lablabin nyo, guys. Alas 6 ng umaga ang kanyang LS. Paangat yan, may mga premyo yan si Mami Nildas. Ayan si Mami Nildas, guys. Palablab sa bahay ni Mami Nildas. The very next day, you gave it away. Ayan si Mami Nildas. Yung naibaba mong bahay kay kay Lynn Baltasar. Mami Nildas, naibaba mo na bahay kay Lynn Baltasar yung naibaba mo. You gave it away.
I'll give it to someone special. Pasensya na yung hindi ko kagad yung shoutout guys ha, kasi nandito po ako kay Madam Auring. Pinapanood ko kasi para hindi malagas yung pagdikit kay Madam Auring. Christmas without you, I'll be so blue. Ayan, ay sorry. Sige lang, Mami Nildas. Guys, dikitan ninyo yan si Mami Nildas. Ang kanyang mga paangat, guys. Paangat Lapagan Challenge. 50 bananas win WH. With WH. For a birthday grand LS. Guys, dikitan ninyo yan si Mami Nildas, guys. Alas 6 ng umaga niyang kanyang LS at saka alas 6 ng hapon. Tropang Baliw, dan sa nakapin. Salamat, Tropang Baliw. Guys, palablab dyan kay Madam Auring, guys. Ayan, Marian, ayan, Lucilo Vlog, hello host, mega shoutout sa iyo. Lablabin nyo guys si Mami Nildas. Papaangat yan guys, maraming isda, namimigay pa yan ng mga ayuda at saka WH. KSE Rare Things. Ayan, sabi ni KSE Fox 0. Dikitan nyo guys ang aking nandito, kababayan na nandito sa Saudi, si KSE Fox 2009. Ayan, Lucilo Tamsak Danos. Maraming salamat, Lucilo Vlog. And a partridge in a pear tree. On the day of Christmas, my true love sent to me 3 presents, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Oli Martin, ayan Madam Auring. Dan na yung 5 ko. Bagulang yaman Madam Auring. Kay pang tanaw ko ng tagtulo ka minuto para di malagas. Ayan, Lemix, Mami Nildas, Dan Pulpak from the Olive Martin. Salamat tayo, host. Ayan, welcome, Madam Auring. Ayan, Olive Martin, Maura. Ayan, Lucilo Vlog. Guys, palablab sa nakapin. Kababayan ko yan, guys. Pareha kami ng lugar Tagalingig. A Christmas tree, how green and gray your black tree. From D, ayan, nagbaba ng bahay. Olive Martin. Oswald Robio, Olive Martin. Ayan, Lucilo, Jesus love you. A Christmas tree, how green and gray your black. So, FW, sinanay, Gisi, tapos na po kita nasuklian. Salamat. How green and gray your black tree. Mamalingay kami ni host dati. Madayo kay lagi mamaling, Madam Auring. Labi na daig na nukos na makuha. Kami kilawon. Mami Nildas, Mariam Baigdan, Jesus love you. I am Brondi, KSE rare than to you. Gemsology, Tropang Baliw, Patamsak at dikit sa primer. Guys, tikitan ninyo yan si Mami Nildas at saka si Madam Auring, yung nakapin. KSE, proud of W si Nanay. Salamat, Lloyd. And it brings back sweet memories here to me. So it's faded and worn. It's as precious as them all. When I found that little old Christmas tree. Ayan, Celine Baltazar, Jesus love you guys. Please connect. Ayan, Shorna Stube. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Sentimental round this time. Pardon me, hit the tea. Please connect guys, the house of Shorna Stube and Jesus love you. Maura Vlog, Tamsak Dan, Mami Nildas, dating dikit, Tropang Baliw, Patamsak guys, kay Tropang Baliw. Palablab sa nakapin guys, palablab. From D, ayan, nagbaba na bahay. Aida Vitor, Lily Dan po pasukli. Kiss Eileen Baltazar, OTW, Jesus love you. The healing, ayan, Jesus done to you. All is calm
Aida Harang host, salamat sa harang. Ayan, Kiss Ilin Baltasar OTW na po. From your feet, mother and child. Oh, Miss Lini, damsakda na po host. Good evening. May kami shoutout sa iyo, Miss Lini. Guys, palablab sa nakapin. Aida Vitor. Ayan, nagwawad. Tropang baliw, patamsak. Miss Lini, pabyo po sa salamat. Sige, Miss Lini. Nandito, naka-play yung tatlo ko kagad, Miss Lini. I-view natin yung binaba mo. Ayan, Miss Lini. Tatlo yung naka-view kagad sa'yo, ha? Praise fruit cutting. Ayan, salamat host. Welcome. Tropang baliw, patamsak guys. Ayan, Miss Lini, mayroon pa pala akong hindi nakadikit. Ididikit ko na rin sa iyo tong dalawa. Yung dalawa ko na pinanood sa iyo, ayan, ididikit ko. Pero yung isa, nakadikit na. Ayan, Mami, Red Gaming Dan, KSLN Baltasar Dan na po pasokli, Gemstology, Mami Nilda's Vlog, tamsak sa upcoming LS mo. Ayan, Olive Martin. Guys, palablab sa nakapin. Miss Lini Dan sa nakapin po, new friend, sabi ni Miss Lini. Ayan, salamat Miss Lini, kababayan ko yan si Madam Auring. Salamat sa pagdikit. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Miss Lini Dan. Dan, dikit yung dalawa ko sa iyo, ha? Sa nag-request, ang masabok, Mr. Operator, Patjang Music, sa kantidad nga 150. Wow, I love it. Bumbaha nga masunog speaker, Pusdake. Ayan, Rick OTW, sabi ni Miss Lini. Guys, palablab sa nakapin. Losilo, ayan, Maria Helem, Aida Vitor, Dan, Tropang Baliw, patamsak sa dikit sa primer. Ayan, Lily Pasokli, sabi ni Aida, Jesus love you guys, please connect. Maria Helem. Please connect na sa Maria. Ayan na, Bong Gismondo, Damsak host, miga shoutout sa iyo, Bong Gismondo. Guys, palablab sa nakapin, GSP Channel TV, miga shoutout sa iyo, GSP. Tusok host, salamat. Mami, Gemstology, thanks dan na rin. Ayan, Jesus love you guys, please connect. Palablab sa nakapin, guys, nakapin, bahay ni Madam Auring, kababayan ko yan. Linmix Channel, Madam Auring, Dan Dikit Sukli, salamat. Ayan, sabi ni Linmix. Proud of the si Nanay Aida Vitor, Dan Tamsak Dikit, Pulpa. Linmix nagbaba. Limbaltasar ang probinsya ng Gala, Dan na sa'yo. Guys, dikitan natin yung nakapin. Si Madam Auring, ang aking kababayan, guys, na taga Surigao. Miss Liner, Rick Jim, Dan Bakas Kalimbang. GSP Channel, nagbaba, guys. Lovely TV. KSA Rep Gaming OTW, Kuala.
Lynn Vlog, ayan. Casey Lynn Baltasar Lloyds, pasok libo. Miyong TV, mega shoutout sa iyo, Miyong TV. Lynn Baltasar, ayan Lynn, the topic done to you. From the Lynn Baltasar, OTW. Guys, palablab sa nakapin, bahay po ni Madam Auring. Wala, ayan ang baba ng bahay. Miyong Jesus love you, ayan ang baba si Jesus love you. Lin Mix the Healing Masal Sedan Sukli, Lin Blanca, ayan nagbaba. Maria Bo, mega shout out to you, Maria Bo. Lucilo guys, Ole Martin, done to you. Please return. Guys, ayan, lablabin nyo yan si Lucilo Vlog, napaka-legend yan. Guys, Eileen Vlog, OTW, Lloyds. Lucilo, ayan na guys, patamsak sa inyo upload ni Lucilo. Lenmix, ayan, Aida Bitor, matagal ng dikit sa iyo. Lenmix, Maria Helen, Lily, Dan, Brian, Jesus, love you guys. Please connect. Pet Malo Remix, dito ka na kay DJ Booby. Jesus, love you, ayan. Kuala, lovely Lane Vlog, nood at tamsak dating dikit. Ayan, GSA, James Lolo G, Aida, Maria Helem, Aida Dan. James Noting, sabi ni Aida. Wala guys, GSP channel guys, magbakas lang, balikan ko kayo. Maria Helem, Olive Dan. Guys, palablab sa nakapin. Baka hindi nyo pa nakadikit yung nakapin. Palablab naman guys kay Madam Auring, ang aking kababayan na taga Surigao. Ayan, GSP Channel TV, nagbaba. Yung mga hindi pa nakakunig sa nakaping guys, balablab. Sabi ni GSP guys, magbakas lang, balikan. Marian Helen, Bisaya, me too po. Ayan guys, please connect the House of Maria Helen. Olive Martin, lovely, from the Rape Gaming, Kuala, Gemstology. Ano ta ako pa? Clyde Chico, hello host, mega shoutout sa iyo, Clyde Chico. Mami Nildas, Miyong TV Dan. Guys, lablabin nyo yan si Mami Nildas guys. Papaangat guys, alas 6 ng umaga ang kanyang LS. Nag-LS yan alas 6 ng umaga Pilipinas time at saka alas 6 ng hapon Pilipinas time pa rin. Sugurin nyo na guys si Mami Nildas. Ayan, Clyde Chico, Len Espijo. Si Len Espijo pala si Clyde. Ayan, Casey, Madam Auring Dayan, Lloyds Basukli. Sabi ni Casey. Jesus Love, ayan,
Casey Fox, done. Lynn Vlog, Lynn Mix, Maria Bo, ayan, Lynn Mix Channel, Jesus Love You TV. Guys, please connect the house of Maria Bo and also Jesus Love You guys, please connect. Casey Fox, Ray Gaming Lloyds, ayan, Clyde, nakatusok na house. Salamat, Clyde, sa patusok mo, ha? Ayan, Jesus Love You guys, please connect the house of Jesus Love You. Maria, connect my please. And also guys, the house of Maria Helem. Please connect the house of Maria Helem. Pinay from the Madam Auring Dayang Dan. Dikit sabi ni Pinay from the. Salamat Pinay. Clyde Dan sa nakapin. Ayan, salamat din Clyde. Maria Helem guys, please connect. Rate Gaming. Patamsak. Jesus love you guys. Ayan, please connect the house of Jesus love you. From the proud OFW, si nanay, nakita ko bakas mo pababa ng bahay mo, suklian kita, sabi ni From D. Ayan, Lucilo guys, balablab sa bahay ni Lucilo Vlog, Lovely TV, JSP Channel TV, tapos Ripe Gaming, patamsak po. Balablab sa nakabin guys, Madam Auring. Remix KSE dan sa sukli. Ayan, salamat Aida Vitor sa palagi mong paharang, ha? Maraming salamat. Ayan, Lynn Baltasar, KSE, James Dology, Lloyd, salamat. Guys, balablab sa nakapin. Anhelitor, Dan thumbs up. Mega shout out to you, Anhelitor. Thank you so much, Anhelitor, for your thumbs up. How are you? I'm fine, Anhelitor. James Sology, the Vitor things. Jesus love to you. Jesus love you guys. Please connect. Crisia, 04. Hello po. Mega shout out sa iyo, Crisia. Anhelitor, no problem. I'm fine, Anhelitor. Thank you so much for coming again, Anhelitor. Crisia, thumbs up host. Salamat. Guys, palablab sa nakapin. Yung nakapin, guys. Lucilo Vlog, ayan, palablab sa new upload. James Dology, nagbaba. From the proud OFW si nanay, bahay mo, suklian na kita. From the and lovely Rate Gaming, tapos na. Lily Anhelitor, you're welcome. Ayan guys, please connect the house of the Anhelitor new upload. Image channel, Daily Life of Hapsa. Hi host, mega shout out to you, Daily Life of Hapsa. Ayan guys, please connect the house of Daily Life of Hapsa and Jesus Love You. And also connect the new upload of Anhelitor. Guys, balablab sa nakapin. Maria Helen, Jesus love you, then more. Ayan guys, and also please connect the house of Maria Helen. Anhelitor guys, new video, please watch the new upload. From the Olive Martin, Bro, OFW Sinanay, Maria Helen, connect, Maria Helen.
Guys, palablab sa nakapin. Please connect guys. Sa nakapin, please connect. Olive Martin, Dilileb of Hafsa. From the TV, Dilileb of Hafsa, later OTW Olive Martin. Lynn Baltasar, palablab sa bahay ni Lynn Baltasar. Basta Sandungaw Mix Club, Idol. Ayan guys, magdikitan kayo. Ayan si Christian 04, Lynn Baltasar dyan. Ayan, annihilator new upload guys. James Lolo G, Jesus Love You. Daily Life of Hafsa. Guys, please connect sa nakapin guys. Bahay ni Madam Auring. Ang aking kababayan guys, palablab kay Madam Auring. Lucilo, Lane Baltasar, done to you, pasokli. Upload video, tamsak or dikit na rin. KSA Gemsology, ayan, annihilator from the Gemsology. Lucilo, KSA Gemsology, dan masuklian kita. Guys, tikitan nyo yan sa KSA G-Pax, napaka-legit guys. Kanina pa yan nagipaglablaban guys, si KSA G-Pax 2009. Kanina pa nagipaglablaban si Sadik. Suklian nyo guys si Sadik, KSA G-Pax. Ayan, Jesus Love You, Olive Martin. Jesus Love You guys, please connect. James Tology, salamat kay EJ Pax. Daily Life of Hafsa guys, please connect. Olive Martin, annihilator, Olive Martin, thanks already connected. Jesus Love You, ayan. Aida Vitor guys, palablab kay Aida Vitor. Baka naman. Ayan, Elmer Santos Vlog, MLSO. Miguel love shout out sa iyo, Elmer Santos. Jesus Love You guys, please connect. Palablab sa nakapin. Ayan, KSE, salamat ho Sadik. Ayan, welcome, marhaba, KSE G-Pax. Ayan, Lucilo, Elmer Santos Vlog. Lucilo, ayan na, Len Baltasar, Corisia, Jesus Love You TV dan. James Tology guys, ayan, KSE G-Pax, Elmer Santos, Proud FWC Nanay. Annihilator guys, please connect the house of Annihilator. Una pala sa aking mga music. Pasalamat ako kay Winox ni. Ayan, Clyde Gico, Olive Martin, Brother FWC Nanay, Aida Vidor, Dandam Sakat Dikit. This is Team Bartolome. Maria po guys, please connect the house of Maria po. Ayan, lyrics, Len Baltasar, Dan Sokli. Annihilator, connect, and I will writing back.
Guys, balablab sa nakapin. Ayan, Gemstology, the Helling. Guys, balablab sa bahay ni The Helling Gemstology. Ayan, kayak side and to you, sabi ni The Helling. Annihilator, guys, please connect the new upload of Annihilator. Teresia, Kuala, done. Losilo, Madam Auring, done to you, Pasokli. Ayan, maraming salamat, Losilo. Ayan, babalikan kanya ni Madam Auring. Ayan, from the Annihilator, connect and will return back. KSE Maria Helen Lloyd's OTW, Podikit. Ayan, Demix, nagbaba. KSE Maria Helen OTW. Balablab sa nakapin. Jesus love you. 04 is done. Wala Bromdi. Ayan, Elmer Santos, Madam Auring Dayan. Ayan, Annihilator. Mag-comments, magbakas lang kayo guys kay Madam Auring. Sure na sure yung balik niyan. Ayan, Wonderful Vibor. Hello, host. Mega shout out to you, Wonderful Vibor. Tosilo, Jesus love you, Annihilator, Chrisia OTW. Yes, please connect the house of Jesus love you. Gemstology, Kuala. Please, and also guys, the house of Kuala. Ayan, Athena with family. Parang inaantok ako. Ayan, Gemstology. Ayan, KSE Maria. Lynn Baltasar Lozilo, baba ka ng bahay. Jesus love you, Annihilator. Guys, balablab sa bahay ni Madam Auring. Jesus love you, TV. Ayan, nagbaba. Rick Jim TV. Jesus love you. Ayan, nagbaba ng bahay. Wonderful thumbs up, Dan Host. Thank you so much, Wonderful Vibor, for your thumbs up. Hello, everyone. Ayan, you can drop your link now, Wonderful. Ayan, Madam Auring, tira kapihos. Hindi ako yan magkape, Madam Auring. Kaso base di siya pa kumakatug. Ayan, Wonderful Vibor. Maria Helen KSE 09 things. Ayan, nandyan si Madam Auring guys ha. Magsusukli yan. Sergio Channel, patamsak ko sa primer. Sige idol. Puntahan ko yung ano. Guys, si Sergio Channel, nag-LS din yan. Mega shoutout sa iyo by Sergio Channel. Sergio, ayan. Ayan, beautiful and amazing green city of lights in Riyadh.
Ayan, 160, 161. Jesus love you guys. Please connect the house of also wonderful favor. Maria Helen Kiss Eden. Madam Auring, mas maganda yan para tuloy ang isdaan. Amo, sakto kay Madam Auring. Ayan, Rick Jem, Kiss E, Maria Helen, you're welcome. Maria Helen, guys, please connect the house of Maria Helen. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Palablab guys. Ayaw kol, harang hos. Agoy, mega shoutout sa imo diha, ayaw kol. Salamat sa imong paharang, ayaw kol. Guys, dikitan ninyo yan si ayaw kol. Nag-elis yan guys si ayaw kol, biray. Ayan, Crisia, Jesus love you, wonderful people. Larissa CN. Ayan, ayaw call. Guys, palablab dyan sa nakapin natin, bahay ni Madam Auring. Ayan, si from the One Vlog, Rick Jim TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Israel Channel, Damsak House. Mega shoutout sa iyo, Israel Channel, sa Rodong. From the, guys, palablab sa nakapin. Guys, please connect the house of wonderful people. Trisia Larissa CM Dan. Palablab guys sa nakapin. Bahay ni Madam Auring. Kababayan ko yan guys, taga Surigao. Ayaw call, ayan na dinner with the family. Ayan guys, dahil mag-umaga na, yung mga gustong mag-disco, bira-bira na. Arang-barang kayo, salamat Aida Vitor. Ayan, Aida Maura Vlog dun. Proud FW si Nanay GSB Channel, Kuala. Madam Auring, tinira pa na dito yung music mo habang nagluluto. Ala, bira, Madam Auring. Athena host, please pin me. Athena, maybe tomorrow, ha? Aida, I am proud of the sinanay, Tropang Baliw. Christian, Tropang Baliw, patamsak at dikit sa primer. Wonderful people, guys. Please connect the house of wonderful. From the, ayan, dikitan tayo. Maria Helen, Christian, thank you. Larissa, ayan, Tropang Baliw, Jesus love you with family is done to you. Aida Vlog, ayan, Rick Jim, David, dan Pasukli. Tropang Baliw, patamsak guys, patamsak kay Tropang Baliw. Aida, ayan, Kuala. Ayan, Israel, Madam Auring, Dan Pasukli, sabi ni Israel. Sige lang Israel, maraming salamat. Sigurado yan, susuklihan ka ni Madam Auring. Nandyan lang yun si Madam Auring. Nagluto. Libre daw kain kay Madam Auring basta dumikit kayo. Ayan, Aida, Pagdi Jarad. Oh, sa MLS, mega shoutout sa iyo, Pagdi Jarad.
Ayan, Broad OFW, Dropang Baliw Dan. CG Canada Vlog, thumbs up. Mega shoutout sa iyo, CG Canada. Jesus love you, Pagdi Charat. Ayan, hello everyone. Aida, ayan, nagkabas, Silker Health and Wellness. Mega shoutout to you. Ayan, Estrella, nagkabas, CG Canada. From D1. Dropang Baliw, Bahay from OFW Nanay. Madam Auring, basta upuan ko kayong lahat mamaya. Ayan. Susuklihan kayo kay si Madam Auring, huwag kayong mag-alala. Napaka-legit yan, nagbibigay din yan ng ayuda si Madam Auring. Ayan, from the Sadgar Hunt Wellness sa Dina with Family. Selker, One Love, Jesus Love. Ayan, Rick Jim, wonderful favor guys, please kunig. Pakunig guys sa nakapin bahay ni Madam Auring. CG Canada, Aida Vitor, dan na sa'yo. Ayan, from the Jesus Love You and Self-Care Health and Wellness guys, please kunig. Music muna tayo guys para hindi tayo antugin. Ayan, si Mary Helen Presia dan Pagdi Jared, Jesus Love You. Ayan, Propang Baliw, Rick Jim, wonderful Basukli. Ayan, si Rick Jim, Silker Health and Wellness guys, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Auring guys, balablab sa nakapin. CG Canada, Jesus Love You TV, dan po sa iyo. Pagdi Jared, ayan, Inday, dan. Andito pala si Inday. Robang Baliw, Batamsak. Ayan, Pagdi Jared, Robang Baliw, Batamsak sa primer. From the, ayan guys, balablab sa bahay ni Madam Auring. KSE, Jesus Love You TV, wonderful favor, CG Canada, ayan. Elmer Santos guys, palablab sa bahay ni Elmer Santos. Ayan, Robang Baliw, Batamsak, Maura Vlog, ayan, Rick Jim, Dan Basukli. Maria Helen, Konig, Pagdi Jared, Robang Dan, Robang Baliw, Batamsak sa primer. Palablab sa nakapin, ayaw call, ayan, nagbabasa ayaw call guys. KSE, CG Canada Vlog, OTW Padikit, sabi ni KSE G-Pax. Wala, ayan na guys. Honey, 129 Vlog, mega shoutout sa iyo, Honey. Salamat sa patamsak. Super Bossing, Tamsak Dan Host, mega shoutout sa iyo, Super Bossing. KSE, CG Canada, ayan is Royal from the channel. Ayan si Maura nagbaba. Super Bossing guys, pa-support naman sa primer ni Super Bossing. Guys, palablab sa primer ni Super Bossing. Enjoy, ayan sa Skia, Dubai.
Jesus Love You, Zulker. Ayan, proud FW si Nanay Pagdi Jaran. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Granas Adventures, mega shout out to you. Ayan guys, please connect the house of Grandma's Adventures. Saglit lang guys, magdikitan kayo. Kuhala ko ng tubig. This is Team Bartolome. This is DJ Booby. Masih mutan lebih gagah, kasih yang keturunan mama papa mau ke
Ayan guys, balablab sa nakaping KSA. Jesus love you. Thanks. Jesus love you guys. Please connect. Robang Baliw, CG Canada, Blanc Dan. From the, ayan, Dan na po, kalimbang na sa primer mo. Israel. Jesus love, ayan, Super Bossing, Larissa, Sein Dan. Aida Vitor, Pakti Jarat, Robang Baliw, Batamsak guys. Grandma's Adventures, please connect the house of Grandma's Adventure. Aida Vitor, ayan, Super Bossing, great success from Grandma's Adventures. Aida CG Canada, KSE GPAX, Dan, Sokli. Wala, ayan, boy Gahi, El Marino bay, mega shoutout sa imo bay. Wala, idol. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring guys. Yung mga hindi pa nakadikit sa nakapin guys, kunik na. Kababayan ko yan guys, si Madam Auring. Aida, thanks host by now. Ayan, Aida Vitor, maraming salamat talaga ma'am ha. Sa iyong matagal na pag-stay sa aking LS. Ayan, maraming salamat ma'am Aida Vitor. Thank you guys. Ayan, Maria Helen. Guys, please connect the house of Maria Helen. Party Jared, CG Canada OTW. Aida, CG Canada, last totally. Ayan. Jesus love you, Drobang Baliw, Badamsak at Primer. Aida Vitor, maraming salamat po ma'am ha. Maraming salamat. Ingat po kayo. CG Canada Vlog, salamat Lloyds. Palablab sa nakaping guys. Ayan, Jesus love you, TV boy is done to you. Super Bossing, Tropang Baliw, dan dikit tamsak na lang. Super Bossing, Tropang Baliw, ayan na, Jesus love you. Yes, Pagdi Jarat, ayan, Richard Benito, iwan lang po ng bakas. Pagdi Jarat, ayan ang bumang. Proud FW boy, Gahi, El Marino, dan tamsak. Ropang Baliw, bahay mo, bossing. Ayan si Super Bossing, nagbaba guys, palablab sa primer niya, Super Bossing. Jesus love you, ayan na guys, please connect the house of Jesus love you. Self-care health and wellness, Ropang Dan Polpang. Ayan guys, and also please connect the house of self-care health and wellness. Boy Gahi guys, Aida's vlog dan, sabi ni Boy Gahi. Selker, ayan na guys, please connect. Party Jarad, Selker done. Lenmix channel. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Athena with family guys, please connect the house of Athena with family. Basta DJ Bumili, guwapo kita. Idol. Boy Gahe, ayan, nagbaba, Dropang Baliw, Super Bossing, dating ticket. From the Elmar Santos vlog, Selker, Pak, I see you, hope you done it well. Selker and Wellness, CG Canada guys, palablab kay CG Canada. Selker Health and Wellness, Maura vlog. Palablab sa nakaping guys, bahay ni Madam Auring. Pakti Jaran, Selker, done. Ayan, Super Bossing guys. Nagbaba ng bahay si Super Bossing. Rodini, miga shoutout sa iyo, Rodini. Ayan guys, dikitan ninyo si Rodini. Napaka-legit din. Good morning, host. Ayan, good morning sa iyo, Rodini. Ayan, Saryo Channel guys, palablab sa primer ni Saryo Channel.
Patamsak sa primer. Romang Baliw. Ayan, Bagdi Jarad sa Canada. Dan. Elmer Santos, Rodini. Ayan, nagbaba. Palabgay guys sa nakapin. Maura, dating dikit Romang Baliw. Sario Channel guys, patamsak sa primer. Ayan, balablab sa primer ni Sario Channel. Then Mix Channel, Seji Canada, naunahan na kita. Ayan guys, yung may mga primer dyan, ayan si Sario Channel, patamsak. Idol Sario, nandito na naman ako sa balay ni mo ha. Ayan, 189, 190. Ayan, 190 na tamsak sa imo dihan Sario. Wonderful people, Rodini guys. Ayan, balablab sa bahay ni Rodini. Balablab sa nakaping guys, bahay ni Madam Auring, Larissa CN. Ayan. Proud of blood sa nanay and wonderful dan damsak dikit. Basta DJ Bumi, the best. Ayan, pinagsawaan. Galunggong, Gerald, Galang, Damsak. Bigyan shoutout sa iyo, pinagsawaan. Galunggong, may jacket ka na ha. Pinagsawaan Galunggong. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Salamat ho sa jacket. Welcome. Pinagsawaan na Galunggong Gerland Galang. Kaya maraming salamat guys. Ayan na, palablab sa nakapin. Ayan, Kimanoy Channel. Mega shoutout sa iyo, Kimanoy. Salamat, Kimanoy. Si kusina ni Manoy guys, lablabin niyo yan. Si Kimanoy guys, ay legit yan. Nag-LS din niya guys si Kimanoy.
Ayan, Maria Helen, kunik-kunik guys. Wonderful, self-care, binagsawa ang galunggong guys. Palablab, palablab. Guys, palablab sa nakapin kay Madam Auring. Ayan, morning at TV Ayla. Mega shoutout sa iyo. Morning TV Ayla. Guys, palablab dyan sa mga bagong pasok. Palablab din kay Kimanoy. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Ayan, mega love shoutout po sa Mini Morning TV Ayla. Salamat guys sa mga bagong pasok. Kimanoy, Elmer Santos Vlog dan nasa INSIC 100 feet video mo. Ayan, lablabin nyo yan guys si Kimanoy. Kusina ni Manoy. Ayan, Boy Gahe, El Marino, wonderful, binagsawaan, galunggong, galang, Boy Dana. Kimanoy, nandito ako sa bahay mo, Kimanoy. Sarap na mga luto ni Kimanoy. Ididikit ko yung panglimang account ko kay Kimanoy. Ayan, CG Canada, Manay Waray, USA. Ayan, nagbaba ng bahay. Kimanoy, Lirisa, CN, Dan. Morning, TV Ayla, Pakti Jarat, Dan. Ayan, Pakti Jarat, binigsawa ang galunggong. Camille Ann, Masdahos, mega shoutout sa iyo, Camille Ann. Salamat, Camille Ann. Okay lang, Camille Ann. Guys, palablab sa nakapin. Manay Waray, ayan, nagbaba. Musta po sa lahat na nandito sa Mini Camille. DJ Ruby. Ayan, sige Manay Maura Vlog dan from the Manay Waray, nagbaba. Morning, TV Ayla, Manay Waray, USA dan. Ay guys, maglablaban kayo dyan, yung mga hindi pa nagkadikitan. Alablab din sa nakaping guys. Alablab kay Madam Auring guys, yung mga hindi pa Ayan si Maura Vlog. Ayan, Jordan Stove. Guys, palablab sa nakapin bahay ni Madam Auring. Elmer, Kusina, Manoy, Channel, Dan, sabi ni Elmer. Wonderful favor, ayan, pinagsawa ang galunggong. Dana po sa nakapin host. Maraming salamat, pinagsawaan sa galunggong. Guys, nakita ninyo yan si pinagsawaan na galunggong. This is DJ Ruby.
Ayan, morning TV I love from the one vlog dan. Wonderful favor guys, please connect the house. Manay Waray USA guys, palablab naman kay Manay Waray. Ayan Manay Waray, yung mga dumikit po sa akin, magsukli na po ako at bakas, thank you. Ayan, Kimanoy from the one vlog dan. Si Kamanoy. Ayan, Seryo channel guys, patamsak sa primer. Inag-asawang galunggong girland galang from the dan na po sa iyo. Ayan si Mara Vlog, morning TV dan. Ayan, GSB channel guys, magbakas lang. Self-care health and wellness, the healing. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Elmer Santos, self-care ang dan na po. Felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Angelis Doras, self-care health and wellness guys. Palablab kay Angelis Doras. Miga shoutout sa iyo, Angelis Doras. Sa healing, ayan, Elmer Santos Blanc, Korean. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Pagdi Janet, self-care dan back. Pinag-sawaang galunggong, ayan, self-care dan to you. Kamanoy guys, wonderful favor from the one vlog dan. Ayan guys, lablabin nyo yan yung si Kamanoy. Ayan si From the Kamanoy channel, bahay mo po. Suplihan kita, sabi ni From the. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. When you're sleeping, he knows when you're away. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa? Ayan guys, Angeles Doras, the healing done. Pati Jared, ayan, pinagdan. Pinagsawa ang galunggong. Where is Santa Claus? I look for Nagsawaan ang galunggong. know that I should be sleeping, but maybe he's Ayan, si Kamanoy channel, Angeles Doras, done. close the window and peep in, hoping to see him in his sleigh. I hope he won't forget to bring his castanets and to his reindeer say, Pinagsawaan ang galunggong. Ayan, Jerland, galang pack already done to you. ole, ole, mamacita, ¿dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe Ayan, si Maori Vlog, pinagsawaan ang galunggong done pasukli. I saw Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun Kamanoy, Angeles Doras, done. Pinagsawaan ang galunggong. Pack already done to you. jingle bells, jingle bells, jingle all the
Elmer Santos, The Healing, Dan Tamsakul pa kapatid. Seryo channel guys, nag-LA siya guys, lablabin ninyo yung primer ni Seryo channel guys, patamsak. Jingle bell, jingle bell rock. Ayan yung mga hindi pa nakatamsak kay Seryo channel, palablab na guys. Glowing and glowing, a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, jingle horse. Kamanoy channel, ayan Morning TV Island. Ayan binagsawaan, galunggong, Maura dan Korean guys, ayan. What a bright time. Boy Gahi, ayan nagbaba guys si Boy Gahi. Lablabin nyo guys, napaka-legit din na ating kaibigan na si Boy Gahi. It's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up the speed. Jingle Ayan, GSP channel guys, magbakas lang, balikan ko kayo kaagad, sabi ni GSP channel. Team Margin, mega shoutout sa iyo Team Margin. Host, pwede makisali. Ayan, sige Team Margin. Ayan, Silas Farm, mega shoutout sa iyo. Tamsak, dan sa iyo host, silong. Ayan, Silas Farm. May jacket ka na ha? Frosty the snowman. Anilitor, ayan, Maria Helen, Anilitor, nagbaba. Pinagsawaan, galungkong, nagbaba. Children know how we came to life one day. There must have been some Demargin, pwede sikat account po. Sige, Demargin. Sige, pwede yan. Dating dikit sa iyo, host. Ayan, Silas Farm. Maraming salamat. Ayan, magdikita na kayo guys. Palablab sa nakapin. Bahay ni Madam Auring. Lovers Mon. Ayan, nagbaba guys. Napaka-legit natin kaibigan yan si Lovers Mon. Palagi yan na sa LS. Palagi po yan nandito sa aking LS si Lovers Mon guys. saw it. You would even say it close. Dikitan ninyo guys si Lovers Mon. Reindeers used to laugh and call him names. They never let DG4G, mega shoutout to you. join in any reindeer games. Ayan, welcome Lovers Mon. The Healing Lady Taurus Dan. Guys, lahat yung mga baba ng bahay, yan, panganuhan nyo na. Whoa, you got my sleigh tonight. Then how the reindeers loved him. Ayan, pinagsawang galunggong Brody. Rudolph, Ayan, Silas Farm, OTW, Madam Auring. you'll go down in history. Team Margin, guys, balablab kay Team Margin. Come on, it's lovely with a forward sleigh right together with you. Phil Langkan, hello idol, mega shoutout sa iyo, Phil Langkan. The Healing, Proud Nanay, Bulbak, Elmer Santos, host, pasko na sa ang music mo. Oh, pasko na Elmer Santos. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderful land of snow. Giddy up, giddy up, giddy up. Balablab guys, sa nakapin. We glided along with the song of the wintry fairyland. Our cheeks are nice and rosy, and comfy, cozy are we. Pinagsawaan, ayan, nagbaba ng bahay guys. Lovers Mon, sabi ni pinagsawaan galunggong. Kamanoy, CG Canada Vlog dan kapatid, same Canada tayo. Ayan, sabi ni Kamanoy. Ayan, si CG Canada at saka si Kamanoy. Pareha sila nasa Canada. Ayan, maraming salamat pa pala sa inyo, sa mga kababayan natin dyan sa Canada. Maraming salamat sa pagpunta sa aking LS. I'm Martin TV Ayla, Kamanoy, Dan Sokli, Lovers Mon, Super Bossing Dan, Morning TV Ayla, Lovers Mon. And hello guys, please connect the new upload. For popping,
So lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodbye, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Palablab kay Madam Maureen guys, nakapin annihilator, ayan ano ng bahay. Pinagsawaan na magkamanoy dan. Let it snow, let it snow, let it snow. Si Margin, Madam Auring, Dan Tamsak, Silker, ayan Maria Helen Silker, The very next day, you gave it away. Aida Vitor, CG Canada Dan Sukli, ayan. I give it to someone special. Last Christmas, Ayan guys, magdikita na kayo. Silas Farm, Dan sa nakapin. Salamat Silas Farm. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo, Silas Farm. Makipag-isdaan ka na dyan. Silker, Lady Polpak, Maura Vlog, Dan ako sa kanina pa morning. Ayan si Morning, Tiba Ayla, Lovers Month, Dan to you. Silker Health and Wellness guys, ayan nagbaba ng bahay. Silker Health and Wellness, guys, please connect the house of Silker. Maura Vlog, Calimera, Swiss German, mega shout out sa'yo. Pinag-asawaan, Kamanoy, ayan ang baba. Lovers Month, binagsawaan Galunggong Dan, Proud FW Sinana, Silker Health and Wellness. More things po, Maura. give your Romdi, ayan ang baba si Romdi. Kamanoy, binagsawaan Galunggong Dan. and when the blue heartache, Guys, balablab kay Silas Farm. you'll be doing alright. With your Christmas so white, but I'll have a Ayan si Elmer Santos, guys, balablab kay Elmer. Korean, drop the link. On the first day of Christmas, my true love sent to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love sent to me two Hot Geese sa corner, mega shoutout sa'yo. On the third day of Christmas, my true love sent to me three presents, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Lovers Month, ayan morning, Island Dan. Christmas, my true love sent to me four collie birds, three presents, two turtle doves. Ayan, Gmart Autentico Vlog, Damsak House, mega shoutout sa'yo, Gmart Autentico. Silas Farm, guys, balablab. Ang gaganda ng mga kambing. Four collie birds, three friends, Adam Auring, guys, ayan, balablab sa nakapin. and a partridge in a pear tree. oh Christmas tree, how green and gray your black tree. Ayan, Adina with family, Gmart Autentico. From the Silker Health and Wellness OTW, sabi ni From the TV. Lovers Month, Proud FW, baba bahay mo. Ayan guys, mag-isdaan yung mga hindi pa nakadikit dyan, magbalik na rin kayo. Maria Helen guys, please connect the house of Maria Helen. Korean guys, please connect the house of Korean. Aida Vitor, ayan, balablab guys sa bahay ni Aida Vitor. Kain guys, agoy, kumain si Aida. Sige ma'am Aida, kain ka lang dyan. Ayan, sa mga Bisaya diha guys, sulod lang mo diri kay
Ang ato title sa LS sa sunod kay ang LS sa kabuntagon. Aida Vitor, Lovers Moon. Ayan Rick Jim Jimardnan. Mornet Ayla, Maria Helem, Lemix Channel. Ayan nagbaba. Chris Mabatid, Hill Host, Lusokdan. Mega shoutout sa iyo, Chris Mabatid. Salamat sa iyong patusok. Rick Jim, ayan, Jim Martin, Tico, Aida Vitor, ayan nagbaba. Lemix Channel, Korean. Elmer Santos, Gigi Vlog, Official Dan, Lovers Mon, Proud FW Dan. Ayan, Jim Martin, Dico Vlog, Dan Damsak. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Madam Auring. Ayan, baka hindi nyo pa guys nakadikit yung nakapin natin, ang ating super chatter, Madam Auring. Sir, ayan, Maria Helen Mornight, thank you. Chris Mabatid, host, patusok sa primer. Sige. Tusukin natin yan. Ayan, nandito ako sa primer mo, Chris Mabatid. Ayan, nadagdagan pa natin ng tusok yan, Chris Mabatid. Bibigyan na kita kagad ng 3 tusok, Chris Mabatid. Una, pangalawa, nandito pa yung isa. Chris Mabatid. Apat. Ayan, Chris Mabatid. Ayan, 4 na tamsak. Ayan, Lovers Mon, Dilila Babhabsa. Dahiling ayan, Dilila Babhabsa guys, nagbaba. Ayan, sila sa farm. Chris Mabatid Dan. Love sa nakaping guys, Lovers Moon, salamat sabi ni The Healing Massage. Guys, 10 minuto na lang tayo ha, kasi magsusundo na ako kay Mrs. Ayan, 10 minuto na lang tayo guys, may pasok pa rin kasi kami bukas. Baka masobrahan ako, baka late ako pagpasok. Ayan guys, 10 minuto na lang tayo guys. Magsuklian, magbakasan na kayo ha. Ayan, Brody, nagpaba ng bahay, Lovers Moon. Ayan, Limix, ayan, morning, TV Ella dan sa'yo. Taheling, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan guys, magsuklian na kayo guys. Yung mga hindi pa nakapagsukli, suklian nyo na yung mga nagdikit sa inyo. Huwag kayong mambudol guys ha, kasi alam nyo naman naglalaga si Lolo. Ayan, yung mga nagdikit sa inyo guys, suklian nyo rin ha. Dililab of Habsa, Rob D. Ayan.
Ayan si Silas, Maria, Helen, Mornet, Dan, G. Martin, Tigo Vlog. Daily Life of Hafsa. Ayan, nagbaba guys. Please connect the house of Maria, Helen, and Daily Life of Hafsa. Pagdi Jared, ayan, nagbaba ng bahay. Guys, palablab kay Madam Auring. Yung hindi pa nakadikit kay Madam Auring, baka naman. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tayo guys ha. Kita-kita tayo bukas. Kita-kita tayo bukas alas 12 ng madaling araw sa Pilipinas at alas 7 ng gabi dito sa Middle East sa Saudi. Ayan, maraming salamat sa inyo, Atina with family. Thank you so much. Daily Life of Habsa, Elmer Santos, Chris Mabati, G. Mart, Demix, Lovers Mon, Maria Helen, Mara, Mornet TV, Ayla, Pakti Jarat, from the Brother People, Sinana, Selker, Serio Channel, Team Margin, The Helling, Silas, ayan, Korean, Madam Auring, salamat tayo Madam Auring. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat guys. Sa mga Bisaya diha, maayong buntag, daghan salamat kaninyong tanan. Kita-kita po tayo ulit bukas guys. Hanggang dito na lang kasi may pasok ako at magsundo na ako kay Mrs. Ayan, maraming salamat. See you tomorrow guys. Maraming salamat po, maraming salamat. Thank you so much sa lahat. Madam Auring, salamat tayo Madam Auring.